na po ang mga presenter, kaya mas stand up na po kita para sa tuyang pangadjion. Our Almighty God, Creator of heaven and earth, we come before you today under extreme threat of this pandemic. We still praise you. You neither slumber nor sleep. You are watching over our land and our people in these perilous times. We humbly ask your forgiveness for all our iniquities and weaknesses. We believe that our strength comes from you. You hear our cry for mercy, for protection against peril, because here we are, gathered here today, giving us the opportunity to serve. And we thank you, Lord, for that, for your glory. Grant us your peace and calmness to overcome fear. We pray for those in despair, needing comfort through your Holy Spirit. Your word says that you will keep in perfect peace those whose eyes are fixed on you. We believe in your love for us and the healing of our land with your grace and your power. In the name of our Lord and Savior Jesus Christ, we pray. Amen. Okay po, apulanta na po ang sa tuyang inot na presenter from the Office of the City Agriculture, Mr. Jap Asense. Maray na aga po sa gabos. Ako po si Jap Asense, Sarong Agricultural Technologist. Ako po ang tig-assign ni Sir Frank Mendoza na mag-discuss kang proposed AIP budget me for 2023. Nayaon po siya ngunyan sa Ligaspi. So ini pong proposed budget me, masalang ko po ini sa dati ming approved budget ngunyan na taon, around 38 million po ang pigpo-propose me. Actually 39 na nadagdagan. Tapos si ngunyan mi pong approved na budget around 29. Actually 23 million, 23.5 million po. So wala ton talang po ang presentation. So ang sa buya pong mandato, yung delivery of agricultural and related support services. So gabos pong related sa agrikultura, yaon po dyan ng fisheries, yaon po kami dyan para mag-serbisyo. So ang samuya pong mission, vision po, next po. Recording in progress. Okay. Next po. So, ang samo pong pangiturugan, farmers living a prosperous life and consumers having access to locally produced, healthy, and affordable food crops. So, ang kay puwanta po, win-win kang paraoma sa kakan mga konsumidores. Sa paraoma, angat ang sa indang buhay, sa paagikan sa indang net income or farm net income, saka sa mga consumers, magkaigwaning healthy o healthful na mga produkto na affordable at the same time. Mission, to raise farm profitability while providing consumers healthy and affordable locally produced food crops. So ang gamit mi po sa City Agri, pirmihan pigaan sa muya ni Sir Frank, pigpapagirumdom profit formula na day ngaya kita mag-focus sa
Di kita mag-focus sa food sufficiency, no? Kundi bahong food security kundi income security, no? So ang food sufficiency bako yan sapat kundi kay puanta igwaning maray na income ang sa tong mga paraoma bako sa nang maray na ani. Ta kung hababa man ang presyo, hababa man giraray po ang sa indang kita. Ang organizational outcome po kang City Agriculture Office, farmers and farm workers earn enough to elevate their living standard while producing healthy and affordable food crops for consumers. And ang goals mi po, hali po ni sa CDP, Comprehensive Development Plan, yan po dyan ang pag-reverse kan land conversion, pero saro po ni sa mga masakit na gibuhon, aramtaman po ang padagos na pag-develop kan sa tong syudad. Produce healthful food, igwa na po kita mga parauma na nag-engage sa organic production. Promote appropriate technology on crop diversification to maximize the utilization of land area. Conduct training to farm family members and increase farmers' net income. So sa objectives and targets mi po, provide technical assistance to farmers with improved crop production technology. Dahol po kaming i-introduce na technology ngunyan na 2023, paabot na 2023. So atyan po i-discuss ta. Then enhance productivity and increase farm incomes through DFS or diversified farming systems. Di-discourage mi na po pwera sa paroy o rice production ang monoculture or monocropping. Taang monocropping, grabe po ang risk, mas mababawasan ang risk or ma-address ang risk go pag yaon sa diversified crop production ng sa tong mga parauma. Then promote organic farming techniques for sustainable agriculture. Gradually, igwa po kita mga parauma na nag-shift sa organic agriculture or organic na paagining pag-producer kan sa tong mga pananom. And increase tax collection on real property. Next po. So ini po ang sa moyang mga serbisyo na ino-offer sa City Agriculture Office. Ini po ang bago mi kabubukas lang po ni Kanjun sa tabang kan sa tong alkalde as in partnership kang MEPO sa City Agriculture Office. Ini yung Naga City Farmers Corner sa 3rd floor kang Naga City People's Mall. So ang yaon po dyan ang sa tuyang mga high value crops producers or specifically mga vegetable producers ta. So gabos pong produkto kan sa tong mga paratanom na gulay basta miyembro kang Naga City High Value Crops Association, yaon po dyan tiglalaagan sa inda mga produkto. So nagdi-deliver man po sinda, hiling po nindo digdi sa right, balik ta po duman. Ini yung 250 pesos worth na basket ng gulay. So, dinideliver po yan, nakaka-order. So, yan. And then, nagsasali naman po sinda sa mga exhibits. Next po. Bago po niyo sa opisina, sa esperso po ni ka nagtalikod na Kapla Lane, Alporte, tiglaog niya ang fishery sector sa syudad. Dati po baga, sabi ta, landlock ang Naga, mayo man nga digdining parasira. So, saka lang naaraman na ang bifarpalan, bako lang mga parasirang literal ang kikater ninda o tiga-offeran yung serbisyo, kundi mga paratinda ng dried fish, kaiba yan dapat po sa fishery sector. And igwa po talaga kita mga parasira dyan sa Barangay Mabolo. Igwaning salog. So, kanakaaging mga bulan po, nagka-livelihood training kami sa bangus, demolding, and daing making. Sa kaigwa pong MOA ang syudad, pinirma na po ni Mayor, ini yung balik sigla sa ilog at lawa o Basil Project. Ini po, kanakaaging simana, o ngunyan yaning simana, ongoing, naglilinig po sinda sa
sa Naga River. Itong mga ragpa, i-clear ninda ito, igwaning kantidad na nare-receive sa BIFAR. And dagdag po dyan itong pagdakop ng mga janitor fish, binabakal kang BIFAR po for 50 pesos per kilo sa mga nagdadakop kang mga janitor fish. Ang janitor fish po, peste iyan. No? Tiglalabot kayo ng mga lambat. Bako lang tiglarout ang lambat, kundi dahil maasenso ang fingerling dispersal kang mga sira dyan, karakanon yan kang janitor fish. So, useless effort kung data i-address ang problema kang janitor fish. Next po. Ongoing po ni fertilizer discount voucher distribution sa satong mga paraoma para tanom ng paroy. Naghali po ni sa Department of Agriculture ining vouchers, particularly sa rice program, and ongoing po pirmi ang satong sarig program. Ang naging concern mi po digdingon niya na taon ang paglanggaw kang presyo kang abono. So, ini pong pautang kang syudad na mayong interest, mas dikit po sina-purchase kan syudad dahil nagtaraasan si presyo kan abono. Kung dati po 1.2, kunyan po naglaog yan 2.9, naglalaog pa yan 3.6. So yan po ang presyo kang abono kunyan. Kaya kung susumadahon ang kita kang parauma, dakulaon ang kinakagat po kayan inputs sa kita. Dakula ang binabawas. Next po. Urban Agriculture Program po, parte po ni kang implementation kang City Ordinance 2020-95. So, igwa kita ning repacking, maugma po kita ta nagvo-volunteer ang 4-H Club o mga hobbiness kang Barangay Balatas. So, may dikit lang na pasnak, nakulang bagay yan, appreciation na ninda yan. Seed repacking. Sunod po, container gardening and vegetable production, ongoing po ini. Ini sa Barangay Kalawag po ni na tawan man sindaning grant kang Department of Agriculture, mga solo parents. So, nag-training kami sa container gardening. So, saka may gulayan po dyan, may private property na bukas sa pagtanom sa indang lugar. Next po. Ipo ni, nag-distribute kami po ng seedlings hali sa mga barangay community nurseries. Parte kang Ordinance 2020-95 para po sigurado na magtubo. Ang ordinansa pong ini, sa mga features niya, pwede pong ibenta kang barangay agricultural technicians ang seedlings. So, bilang income maninda sa effort. Ang honorarium po ninda, dayman sapat. So kung ang barangay coordinator or cluster coordinator igwaning 4,000 per month, siya ma-oversee kang mga gabos na barangay agricultural technician leaders na 2,000 ang honorarium monthly, and then ang leaders man po ang ma-oversee sa barangay agricultural technician assistants na 1,500 ang honorarium monthly. So seedlings po mas sigurado na matubo. Next po. Nagtukdo po kami ng natural fertilizer and pesticide concoction production as alternative po sa tong pagmahal kang presyo kan sa tong mga inputs. So parte pa po yan kang ordinansa. So next po. Then igwa po kitang post-harvest facility sa City Nursery. Isaro po dyan ining village type dryer or village type corn dryer. Lalong-lalo na pagpanahon ng tag-uran, digdi po tigdadara ang mga maiskan sa tong mga paraoma. Next, organizational strengthening, ICAFC and farming sectors. So, dakol na po, saro po ni sa pagdangog sa boses kan sa tong mga paraoma, as in mga sectors na ma-representar kan sa indang commodity o produkto. So, digdi po halian sa muyang mga programa.
sarong pagresponde sa boses kan mga paraoma. Next po. Yaon po dyan si usual ming weekly agri-fair every Thursday and Friday. Ang saro pong issue digdi, minsan mas mahal, last 5 minutes. Sige, next po. Okay. May 5 minutes na lang ko. Sige, next po. Livelihood training, IEC mi po yan. Diretso na po kita sa budget. So, ang hagad mi po, next po. So, support to operations. Ini po ang mga bago mi. Next pong slide. Sa farm mechanization, mas matutok po kita sa mechanization gan sa tong mga parauma, mga services mi. And direkta sa inda po. Next slide po. Balanced fertilization. Gigibonta pong 50-50 ang paggamit ng bio and saka synthetic fertilizers. Para bako ng magastos na maray. Mas makakatipid po ang sa tong parauma. So, yaon po dyan kaiba ang vermicast, natural fertilizers, ining bio and po saro ni sa mga epektibo base sa pag-aadal, base sa research. Next po. Irrigation upgrading, kaiba po dyan ang NIA. Next po. Seed promotion and distribution program para po ni sa maisa ka sa para po ni sa paroy. So next po. Then value chain benefit maximization program saro na po ni sa mga bago ming i-implement for next year. So para mas dakula ang makapture kan sa tong mga paraoma sa value chain setup ta. Next po. Organic agriculture promotion. So ongoing po ini and ipapadagos pa po next year. Next po. Yaon po ang marketing ta, ongoing po. Credit assistance through SARI, Urban Agriculture Program, empowering farmers cooperatives. Ongoing po ang accreditation kan CSO. Next po. Then fruit-bearing trees program, parte po ini kang Forest in Our Midst project kang syudad. Para niyo po sa Balata saka sa ibang areas, pag-ipuning food forest. Next po. So, ini po ang total proposed budget mi kung maaprubahan. We are asking for 38.4 million or nadagdagan po ni around 39 million para ma-implementar mi po gabos na projects para makatabang palalo sa satong mga parauma asin parasira. So, salamat po sa Salamat po, Sir Jap. Now, sa mga yaong po digdig, si gustong mag-apot para sa indang present na budget, pwede na po kita mag-question, clarification, or suggestion. From transport sector, Ms. Maricar. Yes, ma'am. Good morning po, sir. Good morning po. Sir, abot ko lang po. Si hinaing po ba kang mga magsasaka about sa baratuho na pagbakal ng paroy? Ano po ang sa indong ginigibong sa indong opisina para sinda po matabangan? Ayun po. Ang inihiling pong solution mi dyan na Sir Frank, ito pong pagpagana kang sa tong rice processing center. So ongoing po ang discussion mi kayan, pero ang malinaw po dyan kay puan bagason kang parauma ang sa iyang paroy para mas alangkaw ang kita niya makuha. So ang magiging sistema po kayan, babakalon kan syudad sa iyang paroy. Sa maray-maray na presyo. So si competitive man. So mas ma-benefit ang parauma. As in ini yung paroy na ini babagason po kang agriculture office and then ini yung babakalon man kang CSWD para sa sayang mga programa. Thank you po, sir. One more question, sir. Halimbawa po, ang sarong parauma na lugi, data inaasahan kasi something na nagkakaigwa po kita ng mga bagyo Kalamidad. or mga krisis po. Sa saro pong naluging mga parauma na nag-harvest ng mga aruken, mga maisan, ano po ba ang tabang na naitatao kang sa indong opisina para po sinda makaahon or makabangon man sa indang pagkalugi? Diyan po sa mga kalamidad, sa kaiba pang mga factors na makausan ng pagkalugi,
libre po ang satong insurance sa Philippine Crop Insurance Corporation. Mag-rehistro lang po sa RSBSA para kamo ma-recognize bilang lehitimong parauma kan syudad. So gabos po, every cropping pwede mag-enroll kan sa indong crop insurance. Mais, paroy, gulay. Pagulay, minimum of 500 square meters. So sa mais ka sa paroy, igo po yan. Libre po yan. Basta mag-enroll lang sa RSBSA. Sige po. Sige, si Sir Jun. Ano si mga gigibunin dong technology intervention for our farmers for next year? Ongoing pa, Sir Jun, ang ang balance fertilization. Shifting kami duman sa, dahil nakita nakadepende sa synthetic and conventional chemicals. So ining bio-N, saro ni sa mga alternatives na po na mas makakatipid ang mga parauma. Technology sa production. Makakatipid ang parauma and highly likely mas mataas ang kita niya. Basta maray man ang presyo kang sa tong produkto. And pag-abot po sa mechanization, baka mag-purchase po ang opisina or actually may paabot na drone hali sa PhilMec. Saro ni sa mga pwedeng adalan pa kan syudad, ang paggamit kan drone in terms of cost effectiveness, in terms of efficiency. So within this year, nailing mi po yan mga ninda, demo, showcase ninda yan technology. So hopefully by next year, maka-acquire ning drone ang syudad para sa farms. Sige. Sir, follow up. About drones, ang model ta ba arog sa Nueva Ecija na si government ginibo siyang garo shared service para instead of the farm co-op si marent na lang sila sa city if needed. Arog kaya na mangyayari. So magiging SSF po siya. Okay, sir. And yan man lang, sir. Okay. Ay, igwa ka mo, sir, budget for R&D? Yan ang Mayo pa. So, dapat igos. So pwedeng ilawag ta R&D. Sir Jap, acknowledge na po ang pag-abot ni Ma'am Daisy Granada of Bicolanas Agriculture. Yes, Ma'am Daisy. May mga questions pa po. Sir James, sige po. Hello po, I'm James So from Planning. On the top po of the mandate kang City Agriculture, may ano po yung mga existing partnership kang office in terms to itong pag-integrate ng technology sa farming? Ang pag-abot dyan sa partnerships, number one, si NGA kang LGU, si DA, Department of Agriculture. And sarong pinaka long time running na dyan, itong PRDP, Philippine Rural Development Project. Then other agencies, pirmi man nagsusuporta sa tuya, lalo-lalo na ng Department of Trade and Industry, sinda si nag-grant kadtong processing facility ta sa Barangay Carolina. And maugma kami na ongoing ang product development using that facility through the Department of Trade and Industry. Then may active participation po ang Department of Science and Technology through Ms. Pat Felizmenyo. Yaon man po sila pag-abot sa national government agencies. And then sa private sector man, yaon dyan si Nueca. So nag-aano man sila kadtong online nindang services. Yaon pala, no? So yan lang ang kaipuan pang i-maximize lalo itong online delivery. Maadalan ang naging issue, nagfa-fluctuate po ang presyo. Ngunyan sabiyon ta sang gatos sa aga 120. So yan ang medyo sarong concern kang consumers ta.
pag-abot sa deliveries, online delivery kan sa tong mga agricultural commodities. Ma'am Daisy. Morning, ma'am. Good morning, Sir Jap. Sorry po, late ako. Although I have some background, especially on the rice processing center. There were initiatives rather na the existing RPC1. I don't know what happened na after the hearing and all the efforts. Kasi the SIDECO and Bicolanas were supposed to be expecting to be kung si isa man sa muyang doang magiging beneficiary to manage. Now, duman ako keen as to the management kasi for now, saro din po ako sa nag-support na nag-request pa nga ni ang city government ng another RPC. Or in fact, sabi sa PhilMec, pwedeng duwa. Nadangog ko po and I think that was also presented na the city would be the one managing the RPC1 and would even be trading like buying palay. Although di ko po nahiling, puri siguro duman ako keen kang magiging details and kung pupo na talaga yan ngayon na 2023. Thank you po. Yes, ma'am. Inaalata po ang desisyon kang sanggunian pag-abot dyan. Iguan na po, seed fund for RPC operations. May budget po, approval na lang po ang tigahalata. SP po, SP. Pero as to budget, igwa po. 3M ang budget po. 3M as a counterpart of the LGU. LGU. If they understand, itong dati pong existing ang RPC1 ngunyan, kaibahan sa package, igwaning from DA na 1M Kaya cash po. already deposited. Tama so po. that makes it 4M. 4M. Opo. I don't know if na-consider din po itong 300,000 na dumanpig ko na pigtao po duman sa high value crop sector for the farmer's corner. For 2023, ang proposed me po is kompletong 3M. Oo. Data na po ano tong for high value crop sa Naga City Farmers Corner. Opo. Sige po. Sir Jap from the youth sector, may kahaputan po si Tristan Cruz. Ay. Hello po. Good morning po, sir. Sir, tanong ko lang po, aside po dun sa mga ino-offer natin na mga parang volunteer works sa mga youth, sa youth sector po natin is, ano po ba yung ginagawang way ng office para at least ma-pursue pa po natin or mahikayat yung mga kahubenan na ma-engage sa agriculture? Kasi alam naman po natin ngayon, sa panahon po ngayon na uso na po yung mga trends, tapos parang konti na lang po yung nag-engage sa agriculture. Ask ko lang po if possible po sana parang at least sa office niyo po is parang magbigay tayo ng mga scholarships sa mga youths or sa mga students para mag-pursue ng agriculture-related courses. Is it possible po ba? Siguro pagdating sa education side, yung scholarship, siguro libre naman ata yung university sa CBSUA, yung tuition. Ang alam ko may batas tayo na libre doon. So yung part namin sa City Agriculture is to entice the youth, lalo-lalo doon sa 4H. So yun yung paraan namin para maimbitahan sila na ma-expose sa agriculture. And nag-iikot din kami sa mga paaralan para makapag-share ng contribution ng agricultural sector sa ating ekonomiya. And so far, wala pa kaming data as to how effective it is. Maybe we can measure according to enrollments sa agriculture. Okay. Yes, ma'am. Sir, update ko lang po, if ongoing itong basket sa gulayan, and for 255, and details po, or contact person na siya po ang nagmamanihar katong sa basket yung gulay na worth 255. Ano po ba yon?
i-deliver po ba through house to house? Or pag nag-order po, ano pong details, contact number, igwa po kayo? May page po, Sinda, Naga City Farmers Corner. Pwede pong i-chat ito, Naga City Farmers Corner. Opo. Thank you, sir. Okay po. Sir Jap, acknowledge naman po ang nasa Zoom. Ms. Presi Valino of Urban Poor, Benedict Diaz of BPC Mabolo, Ma'am Gladys, our Executive Director of NCPC, si Ma'am Christina, si Sir Jeronimo of Education Sector, and may kahaputan po sa Zoom si Ma'am Eden Villarde. Sige po. Good morning po. Question lang po from Ma'am Eden. Ask ko lang po kung may water impounding system projects ang BA considering drought-prone ang Kamsur. Have you introduced drip irrigation and rainwater harvesting, etc.? Rainwater harvesting, matagal na pong plano yan. But as to yung location sana po, yung sa City Nursery. Pero wala pa po kaming update kung magpo-push through yun. Pero yung water impounding, alam ko meron kami sa several barangays, upper barangays. Carolina ata meron. Pagdating sa drought, we can address it by planting drought-resistant crops para maiwasan yung damage. Kung meron man tayong mga existing crops, may parating na drought, we can grow drought-resistant crops. Okay. Po? Sige. Ikaw na. Sir, ano ka lang po? Kasi po, kilala naman po natin yung Barangay Carolina, or yung mga upper barangays po para sa parang agricultural site din po ng Naga City. So ang tanong ko lang po is ano po yung stand ng DA regarding doon sa nagkakalat na approval daw po nung itotugdok na golf course? Ayan. Medyo ano na yan, developmental question. Garubako po yan sa City Agri. Pag-abot po sa mandate kang opisina, si mga agricultural services po. But as to land conversion, garo may iba pong office ang mas responsible or mas ma-decision po kayan. Zoning yan, and then decision mismo kang sanggunian. Siyempre, definitely ang agriculture, bawas yan sa agricultural area. Pero as to the decision or stand, may ibang office na mas involved dyan. Yes, Ma'am Daisy. Masusuya ka mo sa kota, na-late kay ko. Pero concern ko po regarding the budget sa ICAPC, the Independent Components City Agri-Fishery Council. Although proud ako na pag nagtitiripong kami duman sa DA, talagang ang Naga City saro siya sa pinaka-the best mag-support sa Agri-Fishery Council. Pero Sir Jobs, nagtaas po ang budget compared duman sa previous years. Sorry po. How much po? Minsan po kaya inaabot din da ako. Pag nagtitiripong kami duman sa DA, every time na may AFC, Ma'am, how much po ang budget nindo para sa Agri-Fishery Council? Ang proposed na po for 2023 is 500,000. Wow, palakpakan ta po yan. Garo kita po ang pinakahalangkaw kayan sa buong mga Agri-Fishery Councils. Compared po kang last year, parang 300,000 300. So parang nagtaas po siya ng 200. Ang gusto ko lang po maaraman, ano ang itong 200 ano ta araw po kato si Pigtaas? Ilalawag na po ang mga farmers cooperatives and associations. So, added po yan na services. Ilalawag na po itong pag-accredit, evaluation kan sa itong mga possible CSOs na pwedeng makalaog sa DA. Pag na-accredit po sindakan DA as
CSOs, mas may access po sila sa mga projects and programs ng Department of Agriculture. I-share ko lang po, baka pwedeng makatabang pa. Anyway, nag-finalize. Mga 2 days ago po, Garo, or 3 days ago, kami po ni Sir Frank nag-sit down duman sa review katong OGAFC policies and guidelines. And it seems na, saro po sa na-observe me, pinapractice na kang iba, especially at the provincial and regional level, ito pong sa DA, kaya the whole month, nagkakaigwang farmer director. Pero sa Naga City, ang pinopropose ni po ko na kung maski week na itong pinaka-chair kang Agri-Fishery Council also serves as, say for example, city farmer, anong tawag, agriculturist, sa tuya po, baga sa Kago. Garo itong sa Counterpart po. maski 1 week or 2 weeks, na-experience po katong Agri-Fishery Council officers kung paano itong anong ginigibot talaga kang mga empleyado kang city agriculture. Pwede po yan i-discuss sa ICAPC mismo. And since may dagdag po pala na budget, pigihiling ko na magigibot na to. Thank you po. Okay po. Sige. May follow-up question po si Ma'am Eden Villarde, and I would like to acknowledge the presence of KSBK sa pamamayo po ni Kagawad Cristina of Barangay Sabang. Follow-up question po from Ma'am Eden. Nag-introduce naman po kamo ng vertical gardening since urban dwellers lack space for vegetable gardening. And another po, ano po Garo, if I am right, may kitang regular farmers market sold at lesser prices than those in public markets ta direct ini from farmers. Pag-abot po sa vertical gardening, perfect example, Triangulo. Lalong-lalo na to third floor duman, nahiling nito, nakasarabit ang mga tanong duman ta, nag-iiwas sa mga ibang paraani. So, vertical talaga duman ta, binabaha na lugar, and medyo up to 3-story man ang mga harong duman, sa kaiwas sa mga ibang beneficiaries. So, pero itong sinasabi po na vertical gardening na sa wall, kay puwantang i-consider dyan kung guraano man yan ka-expose sa saldang. So, kung ang pigigibo mingon yan, container gardening, and kung may access sa full sunlight, duman bipagpapalaag. So, bako pa man itong usual na talagang vertical na setup. So pag-abot po duman sa regular farmers market, yaon po digdi every Thursday and Friday sa City Hall compound. Ang sinasabi ko po, so bagong problema o concern, minsan mas pareho lang sa market o minsan mas mahal pa. Ang pipilion na po, si mga tanom talaga kang paraoma, dako lang matitipid na duman. Pero for convenience, for the sake of convenience, si ibang gulay, tigbebenta dyan para day naman magpasaod si mga taga City Hall. Ang pagbakal po dyan, optional, bakong compulsory. So, magpili na lang po kamo, si pig producer talaga kan sa itong paraoma para mas makatipid. Ang regular na po, dagdag, itong Naga City Farmers Corner sa 3rd floor kang Naga City People's Mall, duman lang po sa may luwas kang opisina, duman makakamura po talaga kamo. And matatabangan nindo directly ang sa itong mga paraoma. Thank you, Sir Jap. One last question from Ms. Maricar Rule. May pahabol pa po, sir. Ano po, ongoing pa ba sa Upper Barangay ang aquaponic gardening? Aquaponics, igo po kitang sa Barangay Carolina na successful. Tig-modify lang pong dikit itong aquaponic setup sa BIFAR. Pero ongoing pa po to sa Barangay Carolina. Ka Galgal, Eric Galgal. No? Yes, ma'am. Sir Jap, sorry po. Kulitin ako. I'll take the opportunity na. For the information of everybody, igo po kita ning building na supposed to be na-utilize and nag-benefit ang mga farmers. Duman po sa may diversion road, sa kataid kang Solid Waste Management Office. Igo po dyan yung building. Di ko po alam kung na-imagine nindo. Medyo atras to. Pero ginamit po to kang TESDA. That is intended supposed to be
Sir Japs, di ba? As Organic trading post, Parang oo. trading post, organic trading post. So, putong ko lang po kung na-consider idingon yan sa planning and budgeting. Kung papaano po ito fully utilize to benefit both the farmers and also para ma-maximize tong intention for the building. Ang uri ko pong update dyan sa organic trading post, mayo pang babalyuhan itong TESDA equipment. Sa CCN ko mayo na po duman available space. Si pakasabi po sa ko ni Sir Frank. Pero for the time being, bubukasan man po giraraya na magamit nindo. Bubukasan yan sa mga cooperatives, taigwa naman interesado, garo Kamsur Co-op, nag-express naman ng interest mag-operate. Pero para, yaon man po girara yung para umakang syudad, magiboning partition para mapagana po ito. Maski yaon pa si mga equipment kang TESDA. Ang concern ta po duman, kita pwede magbenta ng food products may sanitation issue. Minsan nagagarahe ang basura ng truck sa atubangan, mabakal ka ng gulay, may aroma pang libre na kaiba ng bataakan truck. Dahil may iwasan tang ining truck iyo talaga ang parking space niya man. So ang gigibuon ta po, ang napag-urulayan ta po baga last time, agricultural inputs. Natural, organic and synthetic. So iyo po yan ang pwede tang ihilingon na opportunity. Okay na po, Sir Jap. That's all. Kaya salamat pong maray. And ang masunod na pong presenter from the City Procurement Office, si Sir Ansel Manyo po. Go, sir. Good morning po sa Kabos. Ako po si Ansel Manyo from Procurement. Originally on loan hali sa IT office. I've been overseeing the procurement for the last 3 years na. So, ini po ang presentation kan opisina for the 2023 budget. Considering na ang opisina is very small, we're only 8 sa Laog. Example ko ang picture, papahiling ko lang kasi mostly sinasabi ang procurement is considering na may plantilla physicians is a very gano'n minsan na overlook na unit. Ang typical example ko, ang picture, haliwang ko ang garbage bin, haliwang ko ang truck, haliwang ko ang personnel, basically ang mahilig mo tao sa kabasura. So, kumain si procurement, most likely, ang mahilig mo lang yung tao and tumpok-tumpok ng basura. So, yun po kayong tao, kan mga previous years, naka-contract out siya through community participation sa cooperative sa Balatas. Recently, ginibutot sinda mga job orders. So basically, manpower na kang City Hall. Pero ka mga previous years, binibid ta yan via community participation. So, yun yan ang basic example ko of procurement. Next slide, sir. So, ang opisina was created in 2014 via Ordinance 2014-005. Garofig invoke niya si Section 454 kang Local Government Code na sinasabi ng sanggunian pwede mag-create ng opisina as long as na ma-benefit ang city. So, dyan po nagluwas ang Procurement Office kan 2014 under the Mayor's Office. So, ang mandate basically sinasabi na ang opisina is supposed to be the main support unit kan Bids and Awards Committee. We have to ensure na si mga procurement and the supply chain management nakukuha. Bako lang po itong nakukuha in terms of hababa, but in terms of quality. Answer sa mga basic requirements na dapat iguang existing na batas, which is the RA 9184, na gabos na government agencies should comply with RA 9184. And also, importante sa ang opisina as a link between the procuring units and the supplier.
So, may mga sistema na dapat ma-maintain pag-abot sa supply relationship management. And nahiling ko kaya ang opisina in the near future we have to innovate. Kaya po mag-innovate. Basically, ang proseso is strategic and nag-shift na ang working space ngunyan na we're going from manual to digital. So, dapat may vision ng opisina na mahali na sa mga, as much as possible, ma-lessen sa face-to-face. We use the technology para see from end-to-end point ng procurement with the help of technology mapadali. Next po. Yan po ang vision, mission, and core values. Basically, big-highlight ko lang strategic thinking. Dapat po kayang approach ng procurement dapat strategic, considering na ang bulk kang procurement is data. Pwede kita maka-creating pattern out of the data. So, kung igawa ka mga, so inabot ang big data, you can mine it. Tanganing maaraman ta strategically kung on a specific period, and KF1 ka sa procuring unit, on a specific period, yung KF1 niya, without even consulting them, kasi igawa mo kitang approved na procurement management plan. Iya po si vision, basically is to serve. As I've said, ang opisina is basically support to operation ang main function niya. Next slide po. Okay. Kung paglogo kang 2020, nag-draft kami ng medium-term plan. By experience, nakulong pang improvement kay Buhan sa City Hall, to be honest, kapag logo kang 2020. So kaya ining sa Rosa strategy was an information, IEC, naka-schedule yan every year na iko kami. Kasi yun din yan po si Plano May on our shift to digital transformation. So kaya F1 ko din ayuson ang kultura kang procurement sa City Hall. Medyo a little bit messy, pero confident ako na maayos siya with regards to the pagsunod sa RA 9184. So yan po, continuing mga efforts yan, basically para baguhon ang norm to a better procurement strategic process. So ano po yan, hanggang to the point na malesen talaga si mga roadblocks pag-abot sa procurement. Next slide, sir. So, ano lang po yung number. Sorry, may ako mga picture photos number. Ifo ni si comparative data kang first half of last year and first half of this year. So, kung mahiling po nindo, significant ang mga increase ng mga binakal. So, sa infra, 157 million kang first half of last year. We have 263 first half of this year. Medyo nagbawa lang po siya small value procurements from 142 million to 107 million. Pero the rest are based on the PPMP submitted to us. Yun po yan expenditure for the first half of the year, this year and last year. Next slide. Okay, sarap po ni sa part strategy is system enhancement. Kan 2020, nag-introduce kami ng tracking system, which is up to now ginagamit kang procurement and City Hall. Ang salong solution po kaya para matanggal si manual. Kasi ang problema sa manual, kung babagong ko ang kultura, dapat ikahong ko ang sistema. Tanganin nga ako sa loob ng kahong, hindi ka na makakaluwas para makakomply sinda. So by doing a system, which is nasa design phase ko niyan po, hopefully from budget planning up to execution, everything yaon sa system. So from supplemental request, from reversal, yaon po dyan gabos. So ang target is basically 2024, later part of 2025, diba ko kaya madali si pag-gigibokan system. We are also looking at another phase na pag-abot sa bidding, considering na national government, good in efforts of green procurement, baka mag-abot ang panahon na mas, rather than having a face-to-face bidding, baka pwede ng online bidding. Halin na yung project ng national government, up to now, ongoing pa siya. Ininaka-light ang mga colors are basically maintenance part.
considering na may mga computers, may mga wear and tear pagkabot sa opisina, part po yung replacement method. Kung nakadumang ka sa opisina, ang first na mahihiling mo is the bulk of folders. Roughly, mga a third of the opisina folders ang mahihiling mo. Kasi ito mga bidding documents yaon. But we look at it as a risk sa organizational. Kasi most likely, in cases of fire, baka maging cautioning fire. So, we have to make a way na baka pwede siya as part of an innovation digital archive rather than having a volume of documents, baka pwede siyang i-scan. And then part of the equipment na babakalon are basically a fast scanner. Okay, sunod po. So, alongside duman sa system enhancement, we also need to improve the process. Ongoing po ini, we had some few meetings with the Sangguniang before na to come up with a prompt payment ordinance. Nagluwas po ini sa mga issue dahil end and beginning of the year, ang experience kan City Hall, takulong mga prior year obligations. In fact, igaw pa nga ni mga day na babayadan 2-3 years ago. So, ano si root cause, di ba? Dapat mahiling ta. During the discussion, why not draft a prompt payment ordinance? Pero ang paggigibo kayong ordinance, bako siya, dapat may mga consultation pwedeng gigibo sa supplier, sa mga procuring units. Kasi ang saro sa section na gusto na i-amend was, kumabayad ako, well, ang typical payment settlement is N30. Dapat bayad mo ang supplier 30 days. Pag nag-exceed ka dyan, medyo bako ng healthy ang transaction nindo. Pero, saro sa mga component ng ordinance is, pag nabayad man ako before 30 days, may discount dapat. So, naka-factor in. Di ba? Kung nag-exceed ako duman sa 30 days, may penalty. Kasi ma-shoulder kang penalty. Most likely si opisina. Bako ang City Hall. Si person involved. So, yan is by a consultation process. Kaya medyo bakong haloy. Pero at least naglalakaw na siya. And may mga data available. And hopefully by the next a year or two, maging na talaga siyang ordinance. Also, we're looking at quality management. Nahihiling ko ang panahon na once whoever, procuring unit maghagad ng data, outright, dapat ang procurement unit makakatao. Real time, pag nagsabi, sistema ang accredited suppliers for a specific inputs or specific products, dapat igwa. So yan, they man necessarily an ISO certified system, but an ISO compliant system. Again, kinaganan ko, subject to management support. Medyo, pag mga araw kayong efficiency, you have to fix the whole system sa City Hall. So medyo, iyan po ang challenge. Sige po, next slide. So, iyon po ni si year-to-year budget. Kung mapapansin nindo, ang budget ng opisina, it's actually very small. 0.97 of the annual budget. So, kung mahiling mo po ini, the last 2 years, nasa 1.2 million ang annual budget. Kailangan kan this year, nagdakula si PS kasi may apat na job order naging casual. So, nagdakula si PS, nagsalit man si MOE. Kasi dating job order, yan po yun sa MOE General Service. Pero kung hihilingon mo kaya ang maintenance and operating expenses, almost 12% lang pong yaon. Ang kinakaka po kaya sa mga personnel. Sinasabi ko nga, hindi ko kaming 8 tao sa opisina. So, basically, sinako aming LV form from the budget office, dahil man nagdagdag si budget. Again, naiintindihan ko opisina considering na very tight ang budget siya for the next 2 or 3 years. So, amenable man kami kung ano maging, we find ways kung paano magtipid. So, iguro ang formula. Next slide po. Okay, so sabi ko nga po, for the last 3 years, nagdakula si PS, nagsadit man si MOE. Si submitted the AIP for 2023, basically halos parehas man kasi considering other benefits. So we rounded off sa nearest thousands o 100,000s, 1.5. Nagdagdag kami ng almost 1M for the
system enhancement. Pwedeng yaon, pwedeng mayo kung ang system is outsourced. Basically, kung outsourced, most likely dapat yaon. Pero kung magiging siyang in-house, willing kami na ipasa si cost sa IT office kasi gawa man technical people that can do the system. So, pag ground off of 3M ang ang requested budget as compared from 1.6. So, basically, si 1 million, allocate naman sa system enhancement. Sige, sir. Next slide. So, iipon niya si organizational outcome. Basically, sabi ko nga ni Subago, support operations talaga and as much as possible achieve the value for money. So, ang major final output basically is to improve the procurement. So, ipon niya si mga targets as much as possible, we reduce the transactions by at least 50%. So, kung mahiling mo, reduce the transactional processing, reduce the volume of transaction. Reducing this will benefit bako lang si supplier, but operational sa City Hall. We reduce the number of documents na pigpa-process, the man-hours, the turnaround time, etc., involved. Dapat 100% compliance din sa RA 9184, considering naigo kitang guiding principle, and 99% ko ta. Kailang ginibo ka ng 100. Pag inimagine mo kaya 1%, kung ang City Hall may 1.6 billion na budget, ang 1% kaya 16 million. 6 times, mas nakula sa budget mo. Yun po. Next. Okay. Actually, mayo ini sa budget, but it's, selling ko, it's my moral obligation na i-present. Sabi ko nga ni early on na ang opisina is basically mayong plantilla position. Ako pinasubli lang kasarang opisina duman sa procurement office. Having the oversee now, selling ko, obligasyon ko na ayuson ang career kang kaibanan ko sa opisina. Although may sa budget, pag-i-expect ko siya, 2024 and above, sana madangog o mahiling. So, ang masunod na slide is basically our approach for the right size procurement unit. It doesn't matter kung kisay ka nagre-report, ang sa mo yung effort is dapat may deliver mo, si dapat mo may deliver. So, next slide. Yun po na ang number kan City Hall. Actually, pigko ako lang siya sa system. Ang City Hall may 50 opisina. Yun po. Kung hili yung mga edad ka mga taga City Hall, ang pinaka-aki, 32, average, kada opisina, 32 years old. Investment and Trade and Promotion Office. Ang pinakagurang na opisina, 56. HR. Ang pag hiniling mo po ang pag-abot sa succession planning, ang edad kan level 2 ka mga empleyado on average is 50. So may mga edad na ngayon sa City Hall. Madali na ni retirement. Pag hiniling mo din ang data, itong mga empleyado na 0 to 5, ang average age is 40. Maski si bago na empleyado, may edad na din. Yun po, sa 40. So, basically, ang City Hall, may mga edad na. Last 5 minutes. Sige, ma'am, go. Next. Next po. So, yun po yun. Basically, these are data. Sinasabi na 34% of women, 66, it's a men's world ang City Hall. 66 lalaki. So, sabi ko nga ni aging population, kung ang retirement age is 65, ang ideal time na mag-create ng succession plan is between 45 to 50. 47 ang average age kan City Hall, may pagkita ng succession plan. So basically, it's a problem. Sige sir, next. So from my part, as the oversee, nag-create ako ng survey, nahihiling ko man kan mga empleyado, basically, ang gusto nila is vertical. Gusto ba yun? Magsakat sa ladder. Mag-permanente, mag-promote, etc., etc. At the same time, nahiling ko din si enrichment, gusto nila mag-improve. Marami nila si procurement policy, lalo na sa pag-abot sa 1994. So, sa lingko na papanahon, nataan din naman opportunity na mag-grow. So, siguro next slide, sir. So, basically, yun ang talent plan. So, from the critical position to high performance to workhorses, basically, yun ay si plano for the positions na dapat i-submit sa management. So, from ang critical position mula sa head of office,
The rest are supposed to be support. So, si mga medyo kayo po ang palanggawan si competence, then kayo po ang din ang i-train. Next, actually last slide. So, ang malinaw man po garo sa procurement na di kami magiging opisina. That's to be honest. Kasi pag binasa mo si Local Government Code 7160, nasabi doon na procurement dapat under the General Services. Pag binasa mo si 9184, dahil siya nag-mention ng procurement, nag-mention siya ng BAC. So basically, ang procurement office may mansasakatan. So sabi ko nga, it's my obligation to present na ini dapat, kung magkakaigwa ng career sa procurement, dapat mataning opportunity sa opisina. So medyo dakula siya in terms of expenditure kasi 3 times the current budget. First 3 years, pag abot sa PS, magastos ng 11 million. That's quite a challenge for the kung ipipresent ko siya. So, kasi annually, ma-spend ka around 3.6 million. Kaya lang, nahiling ko sa ibang opisina, 11 million. Baka niya ako doable. Again, even maglangkaw kami, ang budget kang procurement is only 0.0025. Di nga ni 1/4 kang annual total budget. I think yun po yan last slide. Thank you very much. Kung may question. Thank you po, Sir Ansel. I acknowledge na po ang presence from NCCI and at the same time NCPC Director, Sir Daniel De Leon, from PWD Sector, Sir Alex Tuason, and siyempre po si Sir James Rifuyo of City Planning Development Office. Questions, open na po kita para sa kahaputan kang ipiniresentar kan sa tuyang Procurement Officer, Sir Ansel Manyo. Any questions po? Sir Daniel. Duwang kahaputan lang po. Inot na inot duman sa output target. Yes, sir. Can we flash it? Ito pong 50%, 30%, and Okay, 100%. Si expected results. Ito pong 100%, mana kaming kaputan, perfect na. Yan, sir. Okay. Ano po ang performance actual in 2022? Why we are targeting 50% there and only 30% sa reduced prior year obligation? Okay. And also 50% sa reduced volume of transactions. Okay. Ano pong basihan kayan? Actually, ang average PO issued ng opisina po on a monthly basis is around 200. 200 POs are issued monthly. Pag-imagine ko, if we can lose at least 50 of that, magiging siyang 100. Reduce in terms of kung ano ang common supplies na ginagamit like printing expense, papel, etc., etc., and the way we audit papers. Kasi ang example po kayan, for example, supplier 1, si mode of acquisition is small value procurement. Nagbakal si 5 procuring units on a small value procurement, 5 documents pa i-decode. Kung masusunod si tamang proseso, pwedeng sarong transaction lang si 5. If I can reduce that to that from 5 to 1, dakula po si savings in terms of processing the transaction. Pero kung sabi ko nga ni, ang strategy po kaya is basically for me personally is to change the culture. Considering ko man sila procurement management plan, but the way we do things na minsan, ang ibang opisina are too dependent pag sinabi ni boss. The fact ikaw kang plano, selling ko si boss is secondary sa plano. Kasi na-plano na beforehand eh. Ang nangyari po kayo dyan, kaya nagre-resort kita sa small value. Kasi may mga decisions na a day from now, a week from now, dapat yaon ngayon. Pero kung naiiligtas siya as far as months back, then we can mas nakakatipid in terms of bulk transaction compared to a garo itong sari-sari store approach. So, ma-reduce pala po si numbers na average from 200 to 100. I think ko, nakulang factor siya in terms of
turnaround time. Kasi may epekto din po siya, sir, naman sa mga prior year obligations. Kasi nahiling ko din si mga auditors, kung ang process kong transaction is 200, magiging siyang 100. Half of my transaction are reduced. It is also bakong maray pag-abot sa supplier and procuring unit relationship na di ko makuha si best value kasi the fact number one is si supplier nag-i-engage ng business. Kung babayadan mo ako 6 months after, most likely lugi man ako kung akong negosyante. So kung para di man ako malugi, most likely di ko nakuha si best value for money kasi nagpatong siya ng certain amount. Although pig-allow ng government na we can add as much as 30%, pero bako siyang, selling ko from my point of view, dapat getting the best value, bako lang itong, you get it at the right quantity, right quality, at the right time and right place. So dapat, yaon po yung factor in. Bako itong, nakuha ko siya, okay, nakuha ko na, nalingawan ko na si pagbayad. So, basically, yun po yan si mandate na dapat mingibo, na dapat i-centralize. And the way to do that, sa linggo, system ang makagibo. Pag ginangon ko nga po siya, di ka na makakalasa ka niya akong ka dyan. Sige po. Ang ikadawa ko po, sinhuring kahaputan, ini po ang mandate na itinaog ang Empowerment Ordinance sa Naga City People's Council. As in, ang procurement po, sa pinaka-importanting function kang local government unit. Ang dua pong mandato sa Naga City People's Council is to champion good governance. When we mean good governance, that's transparency and accountability and people empowerment. Kaya po niya akong kamiligdi, pigre-review mi ang budget. Bako lang ang budget, pati po itong mga plano, sin mga vision and mission kang kada departamento. So ang kahaputan ko po, sa inda po may hiling dyan, sa imong pigpipresentar mo niya na aga, nasa tuya pong pinauurog lalo. Ini yung mandato, ang people empowerment but more on the good governance, particularly on transparency and accountability. Okay, sir. Number one po, may itong RA 9184, si Government Procurement Act. Bigre-require kita, anything above 50,000, dapat po yan nakapost on various locations. Like for example, conspicuous places. Which is, ikaw kitang doon transparency board sa City Hall. Nakapost po yan naman sa mga bidding documents. Number two, nakapost po yan sa Naga City website. And nakapost po yan sa PhilJeffs. So everything, igwa kaming system na nakadeploy online na big pattern may sa similar sa Lazada na kaya pa malaman ko si tracking number para may mo sa procurement status mo. Available pa siya. Actually, ptrax.naga.gov.ph. Makuha mo si tracking number mo. You can look, okay, you can ma-update ka kung anong status, kang condition. That in terms of transparency. Most of the transaction, lalo sa bidding naman po, open. Basically, ang default mode of procurement is bidding. So, public bidding, competitive bidding. Pero may pong yaon ang NCPC invited. So, may representative of NCPC for that matter. From pre-bid conference up to bid opening, up to bid evaluation. May representative ang NCPC for that. Pag-abot naman sa small value, yun po yun si strategy na gusto mong i-improve. Kasi most of the transactions are small value. To do this, dapat siguro, sabi ko nga ni Subago, kung may 100% ako, ang 50% kaya dapat bagong ko si kultura on our way to good governance. Secondary na lang sa processes, which is roughly mga 30%. And si technology will probably cost mga 20%. So, ang kaya po ang bago, siguro si competency level in terms of knowing kang batas na ikukita, which is the RE 1984. Kaya ang opisina po, ikaw kaming constant ng garo lecture on ano ang 9184. Garo RA 9184-101 na maraman mo lang si mga votes of procurement. Dapat po. So garo siya itong dapat maraman nila ang default mode is bidding. After that, may mga limited source bidding, etc. etc.
But yun po yan, 100% we're compliant with our 9184. Medyo kaya ang government, from my end, medyo may labot din siya, lalo yung batas na, example, sinasabi kang batas na bago kayo magbakal kikoponuban kibonings, magdumang ka muna sa tindahan kang gobyerno. May tindahan po kayang government sa Legazpi, the procurement service. Kailang considering everything, si cost kan transport, si manpower involved, and the quality. Sa linggo, we opted mas mari ang local. We also, we buy local naga kasi at the same time, yun din si opportunity right after the pandemic na buhayon si negosyo sa local. So we prefer kaya as much as possible bago kami magdaman sa Legazpi, which is although mas in a way cheaper, but we also have to look at the local business na dapat sinda din muna mainot bago si ibang sectors. Yes, sir. Good morning, Yes, ma'am. sir. Personally po, gusto ko lang malinawan kasi daing gayo ako familiar. Kaso bago po in relation to the presented plan and budget of the agriculture sa Kago. Ang plano po is ma-manage kang RPC and mamamakal ning paroy sa mga paraoma. Yes, ma'am. Paano po iyan ang relasyon sa procurement? Ano po ang paano po iyan pigtitreat kang procurement? Naagi din po basinda sa procurement procedure or di ko po gayo kaya familiar? Sige, Thank ma'am. you. Actually, ang output kaning consultation kang AIP, ang AIP ka very, in terms in contextual, binuo siya. Pero ang output po kani later on, PPMP, itong inapod yung Project Procurement Management Plan. Iyan pong PPMP, yan po dyan nakadetalye si activities. Like for example, itong mga PPAs. Like for example, sabi mo management of the RPC o the facility. So, ang activity ko is to manage the facility. Ano si mga related procurement duman? Dapat naka-indicate yan sa PPMP. Naka-indicate kung how much, ano ang mode of procurement, anong bulang ko siya kaipuhan. Tangani from our end, piko-consolidate mi kaya yan. Sigabos na 50 offices, it will be consolidated into one single document. Bago may present sa Sanggunian, iko kami inaabot na indicative annual procurement plan. Sa indicative annual procurement plan, ifo yan si consolidated kang gabos na opisina. So, itong question na how to manage the PCI, dapat nakadetalye siya duman. To manage the facility, ini ang requirement ko with regards to procurement. Babakal ako ng facility para duman, furniture and equipment, etc. etc. Dapat nakadetalye po in terms. Kaya kung tinangkang 500,000, ano po si breakdown ng 500? Is it honorariums, may babakalong ba mga common use supplies, may babakalong ba mga inputs, dapat yan pwede naman sa project procurement plan nila. Yes, ma'am. Okay. Actually, ma'am, ang tamang procedure, siguro dapat, ikaw kayo inaapod na needs assessment. So, basically, ano si issue ko dapat gibuhan, even before mag-start sa procurement, part kang purchase request, dapat igawa siyang needs analysis na, kaya po ini ang operation kang facility, ini ang mga needs ko. So, kasi kung dahil ko siya mapoprovide, most likely, ba kung successful si operation kang facility. Like, sinasabi mo, kung may inputs na requirements, dapat yaon na po siya sa facility. Kung may mga similar na babakalon dyan with other offices, pigsasararo mo yan, tanganin magina siyang, pwede mo siyang ipabid. Kasi ang threshold po kang government, pag more than 1 million expenditure, since na 500 man lang, pwede siya small value. Pero once, pag pigsararo mo po ko ayan, pag naglampas naman sa approved threshold, which is 1 million, dapat bidding.
anything below that, si head of procuring ito yung suggest na mas beneficial kung small value procurement na lang kita. So, ang importante po garo, yaon si amount ng money, how do we spend the money? So dapat may igawa kang documents na nagsasabi, sort of, sabi ko nga po, garo ka needs assessment. Gawa kang gustong i-resolve na problem, ini ang mga ways to do it na dapat documented. Bali ka sa bago po kaya, ang naiintindihan ko is igwaning allocated budget na 3 million Okay. para mag-engage in, actually palay trading yun and rice trading na, di ba? So, ang gusto ko lang sigurong malinawan na maray is, syempre magpo-procurement procedure yon. But at the same time, parang nag-engage in a business, di ba, ang mismong office, ang KAGO. Yun ang gusto ko pong malinawan. Ano ba ang procedure dyan pag-abot sa procurement? Because it's a department within the LGU, and then they'll be engaging in a business, and naturally, syempre, may profits. May specific procurement procedure po ba yan para sa hindi maka-engage in business? Because syempre, mag-i-issue yan ng ORs. Yun lang po siguro. Thank you. Itong sa business side, ma'am, control iyang I think may charter man yata sila on how to engage in business. But with regards to procurement, ang susunod ng tapos, CRA 9184, which is dapat nasa plano. Itong inabot ng PPMP. Kung igawa kong 3 million, paano ko siya i-spend? Kasi kung, sabi ko nga po, may 3 million ako, ano mga projects, programs, and activities para duman sa 3 million? Like, for example, para makamolino, dapat igawa kong dryer or something. Dapat babakalan ko dryer, di ba? Naka-breakdown siya. Kasi sabi ko nga po, from our end, before i-present sa Sanggunian for the final sitting, mahiling mi na yan. Kasi kami kaya sa opisina, dapat consolidated everything. So, ifo yan. Kung may 3 million ka, how do you spend it? You break them down into programs, project, and activities. Pero as much as possible, pag break down mo siya, dapat may documents to show. Like ang sabi ko nga po, part kang efficiency is the lowest total cost of ownership. Minsan kaya sa government, ang sinasabi, si pinakamura. Pinakamura di man nangahulugan, pinakamaray. Di ba? Or even, baka mura man nga after a year, breakdown. Di ba? Ang importante po from our end is how, kaya sinasabi ko dapat may needs analysis, see specification. Like for example, on a daily average, dapat igwa kong vehicle na nagsiservice ng 10 tao. Anong babakalong ko? Is it an SUV or sedan? Kung sedan, maximum 5. Kung SUV, kaya 10. So, may ano kaya minsan sa pag-abot sa procurement, sinasabi kang batas, bakalong mga sa pinakamura. Which is, minsan nami-misinterpret. Mura in a sense na tama si specs mo. Kaya minsan, pag nag-i-evaluate, kinukuha si barato. Pero kasi you din si pakagibok ang specs. Yung kita minsan nagkakaproblema sa City Hall minsan ang specs ay kompleto. The better the specification, sa iling kumukuha mo si lowest TCO. Dapat mo ma-acquire. So kung mabakal ka ng dryer, make sure na ang specs mo kang dryer, talagang si tamang dryer. Ibig sabihin, dryer that will operate for this months, this long, rather than mabakal akong barato, madalagan lang for 2 years, and baka si after service mayo, di ba? Sir Ansel, from the Office of the Senior Citizen, si Sir Joel Gallienito. Morning, sir. Maray na aga, sir. Morning, sir. Okay, nadagog ko sa bago itong obligasyon talaga na mag-procure naman sa procurement office sa Legazpi. Tado masakit dumaan, mayong si produkto. Kadua, ang specification, dahil base sa specification ta. Nasasabi ko, aliman ko sa DA, sa procurement man ako kapanahon na ito. Ang apot ko iyon paano tapigin spec ang mga deliveries? Halimbawa, yung gravel and sand. Okay, sir. Okay, before
the delivery, sir, dapat baga may PO, purchase order approved and acknowledged. Ang ideal scenario is, ikaw kitang sa City Hall inabot na inspectorate group. Ang composition po kayan, inspector from the budget office and inspector from the general services. And iyaon po si procuring unit as a witness na minsan may delivery na pag-abot sa procuring unit, bako man si pigagad ko. Yun po. Kaya dapat, na-mention ko si PO, kaya dapat duman sa PO, malinaw na sa mga conditions and terms and conditions. Sa government po kaya bawal ang brand. Pag mabakal ako ng aircon, dapat di ako magka-carrier, di ako etc. Kaya ko lang si spec, sir. Ang sa kuya itong delivery kan and gravel and sand. Ipo. One time, iyaw na ko dyan sa may opisina naman sa Urbanpur. Nag-deliver ng sarong truckload at tulong truckload na G3. Daga madrigal daw. Basta lang inilikan inspector, okay na nga yan. Usually, ang procedure kaya, iligon mo ang side contract. Kaya on dyan si capacity, total weight, saka net si weight. Volume, net weight. Hinihiling pa kung yaon side underserva. Ilingon mo. Kung underserva yaon sa irarom, tama ang laog. Kadaklag, ang truck ng delivery, underserva yaon sa laog. Di bawas na yan. Paano ang pagpili mo? Susukulon mo si height, si weight, saka dapat flat siya. Dahil ang ginibo ka ng inspector nindo, nako sa layan. Dapat sa katon mo. Tabakan sa kanya, kumayong reserva ba gani? Dakulao ng bagay pa to na maanong kan reserva. Iyo po yan. Kaya dapat sinasakat siya. Ikadua, hindi yung mga coupon banta, paano ta siya pag-inspect? Coupon man, on your skin. Tayo may mga substance 16, substance 18, substance 20. Itong mahibog na iba man itong sa, so, paano ta siya pag-iingis? Lalo ang ballpen, paano ta masabi na ang good quality at sarong ballpen na pag-deliver? Pag-abot po duman, again, duman po sa aggregates, noted, sir, sa benta po actually, bako po yan sa opisina, pero i-mention ta po sa general services. Ito po pag-abot sa mga common use like coffin vans and ball pens. Mali na, minsan kaya pag-deliver, sir, nakakahon man siya. So, pag nahiling mo si brand, yaman duman naka-indicate kung kung S18, S20, multi-paper copy, etc. Itong ballpen na medyo challenge. Ang nagiging gauge kang inspectorate group ta, sir, itong brand na lang. Minsan, during the bidding process, sinasabi, ang preference me is Dong A. Kasi si brand is tested. Pero ang tamang procedure ko na, pag nagsurat ako ng specs, na dapat nga ang ballpen kaya magsurat continuously for 1 kilometer. Medyo po yan. Pero again, a method of inspection, pwede by random sampling. Makuha akong sarong papel and then continuous ko susuraton. Again, sabi ko nga, ang inspectorate po kami. Doon po sa General Services Offices. Kundi, nagre-reparo lang ko ta. Lalo yung ballpen at sarong kaong kayan, sigurado ka, 50% yan kulang ng laog kaya. Iyo, tama ka sa kanila. Tama itong sabi mo, dapat kung isurat mo siya, continuous siya. Sa kung maubos. Yan ang pag-inspect. Ang pinakamaray ng brand kayan, ang Vic ballpen. Talagang diri-diritso siya. Tested me na yan. Yes, sir. Sa GSO yata, ang tested brand is itong example nila is Dong A. Although ang big, itama, si ballpen na big, sir? Generasyon na yan. Ngayon, okay ba ito, saka tama itong, na dapat consolidated ang kapos sa procurement, ang kapos sa opisina, kung consolidated, mapagkal sa parte nindo, kung paano ang pag-purchase ka, saka pag-bidding, mapagal kung ito sunod-sunod. Ngunyan, paano ang inventaryo kan mga supplies na yan? Okay. Pag-bidding po, basically is a consolidation kang gabos na common use supplies. Naka-lodge po yan sa general services. Ang mode of ma-withdraw ka via RIS, no requisition issue slip. Pero kung may stock sa GSO, sinda na sabi na, oops, bakalun mo yan kasi makaming stock.
Tama po, RIS. Minsan, pag binabakal siya in bulk, kang kasarong opisina, ang treatment kan accounting is inventory. On a regular basis, masubmit ka itong inapod ng RSMI, itong supplies monthly inventory. Dapat sinasubmit niyan regularly sa accounting. Kasi day ka makaka-procurement next pag they properly liquidated si items na bukas inventory. Itong oversupply, ano? Yes, sir. Minsan, gawa pa lang kiupuman ka mo, ma-request naman ka mo, saan madalagan yan? Saka dapat may tatak sa side, tinatatakan ang side ka, pinapakit itong brand name, pigmamarkahan na Naga City area ngayon. Naga City property. Naga City. Bako itong laog mismo dapat naman sa side. Ngunyan, ang reparo ko kaya kami sa NCPC, ang inventory, garo, saloy kung 6 years ako bilang sector representative, mayo ko na babalita na may nag-inventory lamang. Lalo na itong pandisposition kan mga dain ng gamit, kung naramdaman mo duman sa JMR, duman sa mo, gulpi duman mga pigaraba na mga paano si disposition ka to? Sa ito nag-agi. Ngunyan may mga nakatambak duman ng mga kukulamber. Paano ang disposition ka to? Kaya ang sa kuya lang reparo, hindi ko nahihilig ang inventory kan Laucan City, lalo ang mga saka yung mga lapag mga auto ngayon dapat i-dispose lang. Actually, sir, a few years back, I remember akong appraisal committee. Ikaw kita inaapod, pag-abot po sa inventory, ang sinasabi kang government auditing manual is by every 6 months, dapat nagre-reconcile ka pag-abot sa inventory. Ito pong fixed assets or itong mga non-moving assets, a year. So before the end of December, dapat igawa ka ng report, which is itong PPE report mo. Pag-abot po sa disposal or appraisal kang equipments na deemed as either obsolete or junk, nag-aagi po yan sa proseso. Like, igawang inapod na i-erop and igawang inapod na estimated useful life. So, for example, ang computer, ang estimated useful life niya is 5 years. As much as possible, pwede mo na siyang palitan after 5 years. Kasi inot na inot, pag ina-phrase ko siya, mas maray kung igwa pang resale value rather than treat it as junk. Kasi pag minsan ang computer, then na po kung niya binabakal kang junk store. Actually, ang kay puwalantang ko dyan, si motherboard. Si the rest, may pakinabang sa inda, like keyboards, etc. etc. Ang tuyo lang inda si motherboard. Kasi may mga pigsusulo sila kinukuha ang capacitors, etc. Nasa government auditing manual man dapat ang general services, every 3 years, nagre-reconcile ka by replacing your PAR or MR. Dapat every 3 years. Iyon din si opportunity na nahiling ko na, ini Mr. A, ining lifespan sa equipment, yun na lang po yung nawawala. So, sabi ko nga po, kung mapapasin nito, ang mga auto kan City Hall is talagang mga kopong-kopong pa. Ang pinaka-ideal from my end is dapat siguro every year nag-fund, similar to sinking fund. Kung ang bakal ko is 1 million, ang lifespan niya is 10 million, I'll make sure na every year may 1 million, tanganin pag-abot kan 10 years, igo ko pang rebuy. Replacement. Rather than masabi, may budget this year yan kasi may kita na-allocate. Okay man po, sir. Kaya lang, dapat kaya itong mga procurement, lalong-lalo na yung mga office supplies, dapat man siya sa accounting. Baka sadyao, igwa pa kitang supplies. Pero ito pala mayo na. Kaya kung nilingo man total, oversupplied kita kadi mga office supplies. Kaya dapat, pag-inventory, kabali ang accounting kaya, tanganing sa kasinda masabi ko tama o dahi. Sa mo kaya sa day, ang ginibumi kaya, pigyo tagmi, sika mo sa opisina, lalo sa mga properties. Kaya, lalo pa lang sa mga property, nagrarala ko ang mga gamit ang mga lamisa, dahil aram kung saan ang duman. Pigyo tagmi yan, tanganing sa sarong opisina ini, ining lamisang ini, yaon sa ANMR. Malumas man siya, may mapaaram sa property. Ipo, tama. Nganing sa tuyang, lalo yung pigtatao to sa mga barangay,
ng mga gamit, dapat nakarecord siya. Tanganing mahilig kung talagang duman siya ng dalaga. Actually, sir, ang barangay at ang niya ng approach is pititita na siya as donation. Panganing mahali naman sa books ng mga barangay. Record. Takong dairak bang kan sa tuyang administrative officer. Yep. At siyang ma-receive kang gabos ng mga gamit na yan. Sige, sir. Lima lang po yan, pero thank you very much. Sige po. Okay po. Sige po, Sir Alex. Yes, sir. Yes, sir. Actually, sir, ang composition ng BAC is basically, tama ka po, sir, may TWD, may secretariat. Ang composition kayo is basically itong mga personnel within the city hall from different departments na temporarily assigned on a specific duties. Like, for example, sir, ang BAC, iko kaming anom na BAC, kabali po si Mr. Oliver naman as the vice chairperson. And iko kaming 3 members kan TWD from saro sa mayor's office, saro sa planning office, and saro sa city engineer's office. And ang secretariat also is iko kaming tulo, saro sa planning office, actually duwa sa planning office and 1. Sinta si mga people's concerned, pag-abot duman sa evaluation ng mga bid documents. And sinta din po si in charge pag-abot sa preparation ng mga documents. And kami po as a support unit duman para sa INDA. In fact, ang strategy for next year is basically nakalamp na yan sa city, sa procurement office. Kasi pag nahiling po ngunyan, sir, may file sa planning office, may file sa procurement office, lalo na itong mga bid documents, standard. Minsan binababa nila yan. Kaya lang, considering na most of my staff sa job orders, convert lang into casual this year na utility worker. So, maray po kang hope na si mga people assigned are really the capable person, competent persons for that. Kaya ali sa iba-ibang opisina ang functions nila. So, add-on functions for duman sa current positions nila. Dapat nga sir, si mga end user talaga Yes, sir. Actually, ang procuring units should be a member of during on a specific project, like for example, ang City Health, dapat on a specific transaction, member siya kang BAC, Execom, or even the TIC-WD. Kasi sinda siya may capability to assess pag-abot sa mga medicines, medical supplies. Di maharap ka po sir sa sarong committee kayo sa City Council. Ipipresent na doon. Yes, sir. Actually, yan pong composition kang BAC, every year, pag-renew kang ni Mayor, kang head of procuring entity, na kung ang deemed technically capable to do the job. So, yan po yan. May ano man po yan, may honorarium man sila on a specific transaction na ginigibo. Pero tama ka po, kukuha actually is yung strategic opisina. Since sinasabi kang Ordinance 2014 ang procurement unit is the main support of the bank, that's supposed to be the naka-centralized sa procurement office. Okay po, no more questions. Dako lang pasasalamat po, Sir Ansel, sa imong presentation. And I acknowledge naman po ang nasa Zoom, Mr. Danilo Ludovici of Chairman of Urban Poor, and si Ma'am Gemma Kang Arces. Ngunyan po ang ikatulong speaker, presenter, si Sir Ruel Oliver, na siya po ang namamayo kang City Investment, Trade and Promotions Office. Diyos marinaga po sindo gabuas. Ma'am, inang last time na mining ako sa imo, para ko mining itong last 5 minutes. Ini po si proposed AIP as in budget kang Naga City Investment Board as in Investment and Trade Promotion Office for 2023. This is quite straightforward, so dudumanan ko na po.
Dit na backgrounder lang po, ano muna po ang trabaho kang ITPO or the Investment and Trade Promotion Office. Ang trabaho mi po, nakalagay po dyan, is to spearhead the competitiveness efforts of the city. Tutuon namin lang po na ang trabaho mi mag-spearhead o manginutan sa competitiveness efforts kang syudad na nabaritaan mga po nindo na nakita let's say for this year is the most competitive component city in the Philippines. Ang trabaho mi po dyan, ang contribution mi dyan is to spearhead efforts kasi po ang competitiveness, trabaho ta po yan, tatrabaho ta po yan gabos na nagenyo. Bako lang po kang City Hall. Tapag iniling po nindo, ang pigsusukol sa competitiveness halimbawa, dynamism of the local economy. So, di man po naghahali yan sa lokal na gobyerno, kundi po sa satuya mga negosyante. Pigiiling man po ang infrastructure. Ang infrastructure po, bako man lang po public infrastructure kundi ay private infrastructure. So, pigiiling po halimbawa, ano nga si mga public and private schools, public and private hospitals, among others. Then government efficiency, dyan po siguro si kadaklan gobyerno, igwang man pong resilience na pag-iiling. So, sinasabi mo lang po, ang competitiveness, effort na po yan gabos. Ang trabaho mo lang po, manginutan sa effort na iyan. So, sarap pong trabaho yan kang Investment and Trade Promotion Office. Pero po, ang ultimately, hinigibo mo yan, tang interest kang opisina, iyo ang magpalaog kang mga bagong investment sa syudad. Bago, maglaog, as sinisiyaon po digdi, mag-expand. Igual lang po kaming qualification kayan, si pigpo-focusan po kang investment board, ito pong mga pig-identify po kang syudad na priority areas and priority industries. So, ang pangiturugan kang opisina, bakong pangiturugan para sa opisina, kundi po para sa buong Naga, sinakala pong vision dyan, ginigribo ta po ni, ultimately, ang gusto saro kuta ang syudad sa maging, saro sa mga pinaka-economically dynamic and most competitive cities in the Philippines. So, yun po si pangiturugan ta para sa syudad. Ano po ang mga specific pong trabaho kang opisina? Uni po, yan po dyan, si anom na specific na task. Ang inot po, image building, or ang apod po siguro, location marketing. Na ang gusto talang mangyari dyan, mailaag ang syudad po sa consciousness kang mga investor. Yan po siguro si marketing, advertising, etc. Pero po, consciousness, ano lang yan? Para pirmi kang yaon sa likod kang utak ninda. Supposedly, that should lead to the second task, which is investment generation. Na kung yaon ako po sa likod kang payunindo, siguro kung nakaisip na kamong magnegosyo, anywhere else in the Philippines or in the world, baka mailing po nindo na dumanan ang syudad. So that's the actual investment generation or that's our sales function. Binibenta na po si syudad sa prospective investors. Then igwang investment servicing, yang pong investment servicing, iyan po si care and aftercare. Buto sabihin po kayan, kung igwa pong sarong prospective investor, ang nag-i-entertain po sa inda, ang nagtatao kang mga kaipuhan, bago po maglaog na investor sa syudad itong opisina. Pagyaon na po digdi, you have to take care of them. Bako lang po minsan tungkol sa pagtatabang, sa pagrehistro, etc. na kanegosyo, kundi pati daw personal. Because you have to take care of them. Minsan po, makakadawag ka mo na may halimbawa ngayon ako, especially kung sarong expat, naghahanap ngayon ng maray na eskwelahan para sa aki niya. Maray na istara na masunod sa standards niya. So, trabaho po kang opisina na magtabang sa iya sa mga arog kayan. Then, igwaman po ang site or industry development. Yan pong function na yan, ang ginigibo pa kong opisina, nagsasabi kita minsan, igwang nga kitang priority industries. Example po, kung may iling po nindo, kang nakadakol na po kitang mga sinaapod po nindong BPOs, ang sinasabi na po, call center. Pero bako pong call center yan. Ang apod mi po dyan, business process outsourcing firms, na iba man po ang call center. Ang call center, saro po lang segment yan sa BPOs. Kadakol na pong BPOs ko yan. In fact, ang pinakadakula pong sektor sa pag-abot po, pag-empleyo ka mga nagenyo, ang BPOs. Pero po, kang nagpupun po kita kang effort kayan na magrelaogan yan, mayo man nag-iiling sa Naga bilang BPO site. Kung pinupunanta po ang effort kayan kang 2007.
So para po mangyayari yan, dapat igwa kitang mga effort para i-crear ang sarong environment, ang sarong lugar para sa BPO. So hinahaputa ang BPO para i-consider ang sarong lugar, ano ang dapat na yaon. So halimbawa ngaya, dapat ngaya igwang dakulang talent pool. So ang dapat gibuong kang opisina kayan, ang ginibong kang opisina kay ito is to coordinate with the schools na uni ang mga dapat nang gibuhon para mag-attract kitang BPOs sa mga colleges and universities, even in fact sa high schools. Tapos po ngaya, mayo man ngayang tultul na kuryente, mayong tultul na telecoms. So kaipuhan po makiulay kita sa inda. Tapos mayo ngayang IT park. So ibig sabihin, pag malawag digdiyo, mayo man lalaugan na lugar na ecozone. So kaipuhan makiulay kita, asin magtabang sa mga real estate developers digdi na magralaag, asin mag-rest gumansinda, na mag-build ka sa diring mga IT parks and centers. So yun po ang sarong ehemplo kang industry development. Incentives administration, iyan man po kaya po kitang local investment incentives. So ang opisina po, ang nag-aako po kang mga applications for incentives, ang po proseso, as in nagpapa-approve po sa Naga City Investment Board. Si last function mi po is policy advocacy. Iyan po sarong built-in function, lalo na sinasabi mi na ang trabaho mi po is to spearhead competitiveness efforts. So ibig po sabihin, kung iwa kita naiiling na medyo diit nakakulangan ta, then we have to coordinate with other local government offices, other national government offices, even our legislators para po matuunan ng solusyon itong problema. So yun pa si functions kang opisina. Next, please. Okay. Ano na po yan? So yan po si resultant dapat nang i-deliver, pero big-discuss ko na po yan kasubago. Kay puhan ma-sustain si competitiveness ng local economy. Ang minimeasure ta po, ang ginigibuta sa paagi po kang pira po si mga nagralaog na investment sa syudad, pagkatapos pira po si empleyo. I-point out ko lang po niyo sa slide na ini na ini po ang pigpo-propose ko niyan, ini po nakatuod man, as in ginigibuhang opisina, nakatuod man po sa prioridad na pigsabi kang sa tong ehekutibo as in sanggunian. Kang gunyang taon, kang kita po ang syudad nag-formulate kang sa tuyang executive legislative agenda for the next 3 years. So ang sinabi pong priorities duman sa ilang ito, gustong mailing kang syudad, kang sa tong liderato in the next 3 years na ma-re-engineer o ma-revitalize ang existing CBDs as in mag-develop ng panibagong commercial growth areas. Panduwa, sinabi man po sa tuyang liderato na gusto niyang mailing ang continued promotion kang high-value industries or priority industries kang syudad. So ano po yan? Yan po si IT-BPM, Technology, Innovation or Startup Sector, pagkatapos Manufacturing in Ecozones. Pero po, sinabi man po sa tuya na para mangyari yan, igwa kitang sarong critical na continuous industry development effort. Ano po yan? Dapat madagos po si mga efforts na ma-integrate ang efforts kang academe duman sa pangangaipo kang sa tuyang mga industriya. So, yun po yung pag sinabi po sa ELATA. Next slide, please. Para mailing lang ta po, ano po sinaging resulta po kang efforts po as far as investments are concerned. Sabi mi nga ni po, ang init na sukol, ano po ang investment amount o ano ang investment value. Ano ang investment na nag-generate every year sa syudad. Ini po si graph since 2017, mailing man lang po nito dyan, na 27 until 2019. Actually po, from 2010, naglalakaw po ang investment amount ng syudad. Aakuon ta po, napigtamaan po kita kang COVID, kang 2020. Ang pinakadakulang effect po kang COVID na feel ta actually bago kang 2020, kundi kang 2021. Pag-abot po sa negosyo. Takang 2020, si mga negosyante nagpipirit pa na to sustain their businesses. Kang 2021, kadakol nang dain na kayang magpirit. So, iyan po si naging effect po kang COVID sa tuya. Alagad po, ang signal sa tungo niyan, medyo nagbabawi na po ang lokal na ekonomiya. From January to June of 2022, iyan po ang investment amount, 4.2 billion. That already exceeds the investment amount for 2019 for the first 6 months of this year. Pero po, ang sasabihin, iyan po, total investment sa syudad. Pati po kayo itong mga sadadit na mga negosyante ta.
Pero sa 4.2 pong iyan, more than 3 billion belong to 4 key projects na pigpo-promote po kang syudad. So, yun po yan. Next please. Ang saro pong sukol man, bukod po duman sa investment amount, ano si mga areas or mga industriyang na-develop. So, ini po si pigtuunan takang pansin over the past few years. Igwa po kitang pag nag-iling po kamo sa Investment Incentives Code kang syudad ng ginibo kang 1997, igwa po kitang siyam na priority o pito, or I forgot the exact numbers, but garo pito o siyam na priority investment areas. Kaibanan po dyan ang sentro or CBD1, etc. Igwa pong Naga South Riverfront, itong sa may LCC area. Pero over the past few years, si tutok ta po kang pansin kang investment board sa duwang commercial growth areas. Iyo po ang CBD2 na actually from ano pa po yan? From the year 2000, yan po si may nagtutok po kita dyan. Pero kaya po si understanding na kang CBD2 duman sa may terminal area lang. Bako po yan. For us, that's not CBD2. Ano po ang CBD2? Duman sa may bus terminal area, pati pong parte kang diversion road. So makaiba na po dyan si Robinson, Sano area, etc. So ayan po ang CBD2 for the investment board. So this year po, ang pinakadakula pong investment dyan is PhilInvest. So that's an investment which is going to be spread out over the next 5 years. Mapuon lang po yan sa sarong condominium building, but there are other buildings to follow. Pagkatapos po, igwang sa Almeda Highway, which we also call Naga Southwest Development. Na ang ano po, ang pinakadakulang na inkaminarta na maglaog ngunyang 2022, itong Global Business Hub, na ma-develop po kang mga 9-point-something hectares niya sa Almeda Highway. So that's going to be the biggest commercial development along Almeda Highway. Ngunyan po, dahil pang mga individual developments plus si madarakulang residential developments. But this is going to be the first master plan commercial development along Almeda Highway. Then, dagos-dagos man po gidaray ang satuyang effort sa EcoZone Manufacturing. Actually po, dapat haloy na nag-take off yan. Kaya lang po, dahil pa na-aprobaran itong EcoZone ta. Takay po ang kaya pong aprobaran yan kang opisina, kang presidente po, kang Pilipinas. So, yan po ang pigahalata before anything else can take off. Igwa na pong locator yan, kaya lang po, kaipuhan ma-aprobaran mo na itong EcoZone. Then asaro pong na talagang tutok ta from the year 2007, pero pinakadakula pong paglaog kayan magpuon mga 2011, 2012 yang IT BPM industry. Na right now we have 5 IT parks and centers and 5 darakulang IT BPM firms. Nasabi ko po kasubago, pag hiring po nindo ang pag-empleyo, sain po ang pinakadakulang numbers kang pag-empleyo sa IT BPM sector. Sain po ang pinakadakulang sweldo pag-abot po sa pag-empleyo, yan po sa IT BPM sector. So, sinda po yan ang biggest employers in the city. Then, igwa po kitang panibag-o na pig-introduce last year na we also would like, kung ang tutok takad to si mga darakula, we also would like to look at technology innovators na mga local. So, sabi ta, we would like to develop the startup industry. So right now po, igwa kitang 26 na registered startups, 10 po dyan funded po through the City's Digital Innovation Fund. Igwa man pong, at yan po, explain ko na lang yan, 10 yan, kaibanan po dyan ng mga estudyante because that's where we would like to start with technology startups. Kaya igwa kitang idea to start the program na siguro po, explain ko na lang po ara at yan. Next please. Yan po in terms of jobs. Unfortunately, mayo lang po kami di pa kanakapdi sa 2022, but again, you will see the effect of COVID. Kang 2020, pigpupurbaran kang mga kang mga negosyante ta na i-preserve si employment base, pero talagang na-feel ta si pag-ina kaya kang 2021. Okay. Uni na po si programa. Si programa po pigpupropose for the year 2023. Mailing man po digdiyo, itong ini po si Tinao kang 2022, ini po si pinopropose sa 2023. So, syempre po, kaibanan po dyan, General Administrative Services, ibig sabihin lang po kayan, yan si pagpadalagan, si mga opisina, si mga tao sa opisina. Pero po, as far as operations are concerned, uni po si major na programa. Part po talaga kang functions, kang investment board, yung investment marketing and investment generation. Nasabi ko naman po na
Dahil po ako mailing sa iyo, ma'am. Nasabi ko naman po na ano yan. Na ang priorities na po. Yun na ni. Commercial development sa priority areas, ITBPM. Kaya lang po, dati po sinabit ng ITBPM pag-iling ta sa Dakula. Kaya nadadaw po nindo, IBM, Quantrix sa Dakula. Pero po ngunyan, gusto tang balikan itong effort ta. Ang effort ta po, kang pinuunan ta kang 2007, sabi ta, we wanted to be a leader in the creatives industry in the Philippines. Pero nilingawan ta yan. Kang 2010, 2011. Ngunyan po, binabalikan ta yan. So gusto maging priority, girara yan po kang syudad. Startups po, tsaka Ecozone Manufacturing. May industry development efforts, sinabi ko na po kasabago. Pero ano po ang kayan? Ano po ang tutok mo niyan? Ang tutok po for this year is to develop a new commercial growth area. Ayan po si Balatas Business District. Second please. Next please. In terms po industriya, ITBPM. Pero po, anong industry development efforts na dyan? Iyon po ang pagpadagos kang partnerships with the academe. As in, pag-iling po ka mga dapat na efforts to develop yung creatives industry. Babaralikan ta po yan ngunyang taon. Mailing po nindo, Dakula po ang gustong i-invest kang syudad sa startup development. Si Yaon po sa proposal is 4.03 million, but Dakula po dyan ang funding po for startups. Si Ecozone Manufacturing is a continuing effort. Nakakaano po sa ito dyan, si Office of the President. Yan pong hinahalata. Next, please. Okay, yan po. Ano lang yan? Investment servicing sa Dagos-Dagos. Ba't igwa po ang economic and market research na ginigibo po ang opisina to support itong information needs ng mga investors as in policy decision needs po kang syudad. Total po is 10.788 million. Okay. Yan po ang proposal. However, pero po, yan po si pigpo-propose. However po, igwa man po kitang pig-alala na po ni kang local finance committee. Let us just show you the budget per line item para madali lang po. So, ini po si last two slides. Next slide, please. Ano po, para mailin lang po nindo. Budget in terms of line items. Na ini po si initial na inapprove kang local finance committee. So nagluluwas po digdiyo for normal operations of the investment board or the ITPO, igwa pong 3.819 million allocation. Although nagpo-propose po kami na ilingon ko ta ang personal components. Kasi nasabi nga din po ni Mr. Manyo Casubago, sa City Hall ang youngest in terms of average age, ITPO, but these are also the most mobile. So we also have to find a way of retaining them. Kasi si skills man ninda, baka uman ordinary skills. So ano po, kaya may proposal po dyan ko ta, but we will have to discuss it with the leadership kung paano po iilingon ang career path ninda. So supposedly nga din ko ta po, yung 748,000 for personal services, kung iilingon po si gigibuhon, si proposal na to look at the career path of existing personnel, that will grow to 2.832 million. So, yun po yan. Pero po, bukod po sa ITPO na general na operations, yung pong special budget ang investment board, yun na po ning masunod, si last slide. Naigwa po kitang budget na under special purpose appropriation. That's really for startup development and for the digital innovation hub. Na ano po, ang luluwasan po kayan, total is 3.83 million. Ang 3 million po dyan is the Digital Innovation Fund. That's funding for projects, grants, capital loan, or investments in startups. Tapos po, to fund other activities. Uni po si mga activities na pigiling po for next year. Ang Startup Development Committee po ng strategic planning, igwasin lang sinabing ini ang critical na dapat i-address. So ini po si activities na pigpo-propose po for next year. Ang proposal po come from the city government, ITPO, may link po nito dyan, may proposal na nakalag LGU activities. Pero po igwa kitang Startup Development o Startup Association ang ngunyan. Na sinda po si
Dakulat ang enabler mo niyan. Kaya yaraw po ang iba sa inda. Halimbawa si Jude and si June. So ano po yan? Igwaman po sindang po propose pong activities for next year. Hopefully, we will find a way na ma-fund yung activities na yan sa current budget po kang ITPO. So yun lang po yan si last slide. Just mabalason. Thank you po, Sir Roel. Any questions po from the audience? Or ma-proceed na po kita sa tuyang. Ma'am. Yes, ma'am. Dikit lang po sigurong detail katupong sa eco zone. Today, kung ano lang po itong makakalaog po naman sa sinasabi tang eco zone. Ma'am, ang initial pong proposed na eco zone is 25 hectares in size. Ang 25 hectares po, si estimate may will be able to accommodate anywhere from 8 to 12 manufacturing plants. Ang kada manufacturing plant is expected to generate anywhere from 1,000 to 1,500 in terms of employment. Ngunyan po, ang focus lang po kaya dahil ano po siya, PEZA registered zone. Ang pigiling tapong maralaog po dyan, itong mga kumpanya, largely foreign, na ang tutok po nila is the export market. Export po yan. In fact nga po, si talagang inot na locator dyan, halina sa itong naghahalat na ma-aprobaran si EcoZone, is a Japanese firm. Ano po ang ima-manufacture niya? Ang ma-manufacture niya, rubber parts. Bakong rubber na, na itong Gomandarakula, rubber parts like O-rings, mga araw po ka ni Kadarakula yan. Pero po mga ano yan, to be exported to Japan, the US, and Europe. Kasi po siya ang main supplier, for example, kang Mercedes-Benz, BMW, for those rubber parts. Unfortunately, nagpuna siya pong mag-construct, kaya lang po pigpundo niya, kasi di pa po na-aprobaran itong EcoZone. Okay po, Sir Ruel, maya naman po garong kahaputan. May question from youth sector. Hello po, sir. Good morning po. So, parang maghahagad lang po ako ng clarification. So, kasi po, base po sa report mo, yan po, aside po dun sa pagiging component city ng syudad, bistado din po ang Naga City bilang isang agricultural city. So, parang sa report nyo po, parang pinupush na po masyado na puro lang tayo sa investment ng innovations, ganyan. But hindi po tayo mag-try ng maghanap ng mga ng investments na related sa agriculture. Kasi po okay. Kasi po parang so pag dumami na po ng dumami yung mga investments na pumapasok dito, parang mali-left out na po yung agriculture natin. So may chance na rin, may threat na rin po na parang pagdating ng panahon, wala nang matatawag na Naga City as agricultural city. Kami po, we will admit that. Ang focus talaga po kang investment board is on other high value industries. Inaakuta po na siguro po mga 70% po kang daga po, kang syudad is agricultural. Ang pag-iniling po, in fact, even daw po ilingonta ang ang investment code kang syudad. May sinabi po ang syudad na sarong priority growth area. Ini ang Naga City Agro-Industrial Zone. Bakong agriculture, agro-industrial. Na nagsabi po ang syudad kaito na ano ang gusto tang maging agro-industrial investment. Sabi tangaya kato, feed mills, etc. However, we now have to admit that the city is not competitive as far as agro-industry is concerned. Tano, mahal-mahal na halimbawa kang daga sa tuya. So, imbis na magduman ka sa Naga, duman ka na sa Pili, which now is the agro-industrial capital of Bicol. You know, so sometimes we have to accept realities.
And we have to find out where we are good at, where we're not. Okay? So, ako, sinasabi na po importante ang agrikultura. Importante pong sigurong suportaran ang agricultural basta. But kami po si Pag-iling mi, igwan ng, in fact, the Pag-iling kang siguro kang investment board, igwan na pong firm support for the agricultural sector from the City Agriculture's Office. So, dapat po, magduman naman kami sa iba. Okay? Like, how many, kasi minsan po, minsan iling din yung numero eh. How many how many farmers do we have right now? 1,000, more or less. Okay? But ang kaipuhan ta po is to generate more jobs and generate quality employment. So, we have to protect that industry, agriculture. So, dapat po igwang magtutok dyan. In fact, nailing man po sa presentation kang agriculture. Ang tutok niya, si mga farmers dapat higher income, di ba? Tapos diversified. So, nagtinatabangan niya. Pero si task me po is to find work for more Nagueños. Okay? So, we will find those in investments in other industries. We have to create new industries. So, iyan po ang trabaho mi. Kaya inaakap mi po, dahil mi po naging tutok ang agriculture. But, siguro po ang pwedeng tutok sa agriculture ngayon, if there are technology startups who would like to help the agriculture sector, then those startups, the investment board will support. So, iyo po isi ano ko ngayon. Thank you po, sir. Siguro, I will yield yung question ko sa... Gusto ko lang po i-recognize ang dua pong directors kang Metro Naga Chamber na talagang siguro may po na mag-attend. Si Mr. June Ukol, ang may sadiri po kang Agrava Startup, one of the biggest startup in the Philippines. Nagdadala kang gulay as in mga prutas, sali sa Benguet, Padbag, sa Bicol. Ang mga marine products po hali sa Bicol, sinasakat niya man duman sa bukid. Ngayon mo po si Director Jude Buelba, saro mo po sa startup. Siya po ang isa yung kang pan-delivery, i-deliver ka sa itong mga kakano. So, may we request the two directors of the chamber to react on the presentation of our partner. Ako po dahil po kumahapot, permi kong kaibanan si Mr. Oliver. Kaibanan nila po iyan sa ugma, duma sa Strategic Investment Priority Program kang gobyerno sa ugma. All day po kami sa Avenue. June Okul, please. Hello, good morning po. So, si Agraba po, focus kami in agriculture marketing. So, in fact po, ang Pakol Cut Flower Farmers, sinusuportahan may makahanap ng markets. And until now, pag nag-order ka mo sa pan-delivery kay Noika under the brand of Flower Crown, ito pong mga burak dumanhali sa Satuyang Cut Flower Farmers. So, it's being bought at a higher price. So, ngunyan po, naglalaog ng digitalization and araw po kan sabi ni Sir, si Agri may project pero more on mechanization sinda. Mayo po sinang budget for R&D. So paano ta sinda i-digitalize, especially in the market side? So igdi na po gayud malaog ang tabang kang department ni Sir Roel na matabangan si mga startup na arugmi maka-develop ng more technology into selling the products at a higher rate and add value sa mga farmers. Tangon yan po kaya, ang pinaka-problema po talaga kang farmers tangon yan, makikitang data. Data arang kung sisa ang ma-harvest dyan sa anong oras, anong panahon, ano i-harvest nila. So without proper data collection, masakit i-match. Pero kung igwa po kitang data, mas mapapadili. And to do so, punta pong mag-digitalize and magigiven through an R&D. And sa mga programs po igdiyo, makakatabang po ni makahanap pa ng ibang startup na mag-open up at least to provide yun ang po yan, provide more markets and also to provide jobs. Tapos syempre, pag nag-open sila ng startup, they would need people to hire. And makakatabang pa sa local problems igdi sa Naga. So, iyon man lang po yan. Thank you. Hi, ako po si Jude, CEO and founder of Pan Delivery. In terms po sa projects po ni ITPO for startups, nag-phone po si startup ko when I was in college. So definitely,
I really support the programs po of really promoting the youth to actually engage in entrepreneurship and startups. Kasi arog po ni Agra ba, ang ginigibo po ninda is to support the agricultural sector. So, by producing digital startups na naisip po ang mga kaakian ngunyan, definitely po natatabangan po itong mga sectors na feeling ta po na left out. Kasi nahihiling po ninda na as a startup, they are able to solve societal and sectoral problems na they want to really push forward. Kami po, MSMEs po ang focus me na to actually support them in terms of delivering their products and marketing to a larger reach. So, arog po ang ibang startups, arog po ang idea to startup, if masuportahan ta po ni, lalo pong makaka-produce po ang city, bako lang pong trabaho, and also solutions po para sa communities. Kasi aram taon po na inot pong naga makikinabang, pero what if po ang buong Pilipinas po makinabang sa solusyon na gigibon kang sarong na genyo. Yun lang po eh. Thank you. Sir, well, my question Yes, po ma'am. sa Zoom. Si Ma'am Gemma of Arces. Yes, opo. Sain na po ang Metro Naga Development Plan or Council? Ano na po nangyari duman? Ma'am, sa iling ko po ang mas makasimpag po sa kayan, Metro Naga Development Council itself. Pero ang background lang po, araw ka ini, ang aram ko po, ngunyan ano yan, pero kumbaga dito lang na information, no? Kasi di ko na aram po ngunyan ang gabos eh. Tungkol sa Metro Naga Development Council, pero aram ko po garo nag-reorganize kasi baga new set of mayors. Tapos po igwa ng mga pig-identify na mga priorities na gigiribuhon. Ang sarong aram ko po, gusto po mag-urulay ka mga mayors kang Metro Naga Development Council, papaano mas mapakusog ang sarong mas holistic na tourism effort. Kung natatandaan po nindo, a few years back may nadawag kamong Naga-X o Naga Excursions. Kato po, ako po si sa Metro Naga Development Council, kaya aram ko ito. May Naga Excursions, ang ano po kaito was really to promote tourism sa Metro Naga. Garo po yan ngunyan, gusto gilari among others i-revive kang Metro Naga Development Council. Pero kung di ko nasasala, garo apat na common areas ang gusto nindang trabahuhon po ngunyan. But si Metro Naga Development Council po will be able to explain better. Kung di ko nasasala, ang contact person po kayan ngunyan is Mr. Hubert Brocales or Mr. Frank Mendoza. Sir, another po from Ma'am Eden Velarde. Sabi niya po, large shopping malls po are negatively impacting the local businesses by outcompeting them, primarily because they manage to offer a better shopping experience. May nag-aagrangay po sa unfair competition ng mga small businesses sa sentro. Di ba dapat po i-prioritize po ang mga kababayan ta? Should we welcome malls or not? Lalo pa though na trivialize ang district features or culture kan local market or community. Nagmumukhang SM or uniform na ang gabos na local market. Is this progress? Then, follow up. Why should our small businesses compete this way kung job generation lang ang aim ta? Paano po ang balance? Ma'am, sorry po, may iniling sa bago. So, ang gist kang hapot, kay Pon bakit ang para promoting malls compared to small businesses? Yes po. Basically po, arog kayan. Okay. Hinapot man po sa kuya ang kento ni Dipuntong Sekretaryo Jess Robredo. Kang palaog na po ang SM. Okay. Ang hapot niya po sa kanto, ano daw, tugutan ta ang SM maglaog sa Naga. Ang simbang ko po kayo,
Pag data po pigtugutan, maglaog ang SM, that's going to be a very big image problem for Naga, which will lead to lesser and lesser investments in the city, while the other towns surrounding us become more competitive. So we have to strike a balance. Totoo po, ako unta po yan, minsan baga, pag ralaog ang kandakula, tinatamaan po si mga saradita. Pero apong pagtubod ko man po kayan, inot-inot po, dito man pwedeng pugulan. Kasi sabi ko kayan, unfair trade practices. So, imbis pong, imbis na pugulan ta, we will have to find a way na imbiin kami na ron, pagkatapos ilingon sa Insindamarhay. Then I believe also na si mga local businesses ta will also adjust. Pag ang ginibot kaya po itong gusto talang ang mindset is protehiran talang siya ang sa tudigdi. Di man mo kita madakula kayan. And we will get to be non-competitive in the future. Example ko po, dahil po kita mag-ulay kang malls. Bawang kadto po ang inot na nireklamo, Jollibee. Kampalaw po si Jollibee, bakong kalakol po nagreklamo, natatamaan kang Jollibee. Pero kung nag-ooperate na baga po si Jollibee, si matitibay tang lokal na negosyante na kapag-adjust. And they're getting bigger because they have learned to be more competitive. Sa iling ko po, that's the way to go. Instead na maging protectionist kitang maray, hanapon tamaray mo niyan, saing kita ma-adjust para kita makapag-compete. Because we cannot stop the world from revolving. So, iyon lang po siguro ang kasimbagan ko naman. With peso, not the referral. Ano po ang whole scenario? Sorry po, ano po si HR po? Ano po ang? Nato po kang consulting sa mga investors with peso, narito ka mong referral. Ay, ano po, ano yan? Integrated po yan sa investment promotion effort kang syudad. In fact po sa pag nag-income na po kita ka mga investor ang sarap pong pakiulay lalo po ni Mayor na at least 60 to 70% of employees should come from Naga. Kaya po pag may mga job vacancies, daw malaog pa lang, ano po yan? Referred na tulo sa Metro Peso. Because we work with Metro Peso. Kasi kasaro ka ng city government eh. Tapos po, naghahanap na sinda, ka mga i-refer po ninda sa inda. Ang pinaka-latest po example kayan, SNR mo niyan. Ang SNR po, nagsabi, ini po ang mga ini po ang mga job openings niya. Pag igdi niya po, iyan po ang first me pong pig-arrange na to get si job requirements niya and i-match sa mga yaon po sa Metro Peso. Iyan po ang ginigibot ta. Kasi po, useless man baga po si investment kung may pag-empleyo sa mga kapwa na ganyan. Yes, ma'am. Sir, meron pa po sa Zoom from Mr. Ramon Geronimo. You mentioned po regarding monitoring of who or when to harvest. How you all do such po? Garo po ako yan, ma'am. Baka po saro sa mga pwedeng innovations yan kasatuyang mga startups na yan sa agriculture. Baka po sinas mga kasimbag. Because that's something which we also like. Kasubago po halimbawa. Minsan kaya po, before po hagadong ko sinda magsimbag. Tano po, igwa kitang dakulang focus ko niyan sa startups. Pinsan kasi po, paagit na kang syudad para itong mga itong mga aki mag-innovate as in maging negosyante. Minsan po, data nag-iiling ang efforts nila kung kano sila katibay. Sabi na pa ako ngunyan. Kumpara sa generation me, sa generation nila ngunyan, mas technically competent sila sa generation me. Kasi kaya may iling po nindo eh. Minsan halimbawa po, subago na pag-ulayan itong drone, etc. Ginigibo ta po, mga estudyante ta. We don't have to get people from outside. Okay? Because there are innovators in the academe among our young people. So, iyan po gusto tang i-develop mo niyan. Dapat mabisto man kita sa arog ka iyan. So, pero siguro po, sinda po mas makasimbag naman sa hapot na ito.
Para simbagon lang po, it's about monitoring. Ngunyan po kaya sa market bako siyang mayong data collection monitoring. Sa Muya po, igwa kaming platform. Ginagamit mi na po ini sa mga seaweed farmers kang Karamoan and then surrounding areas. Namomonitor mi po gabos na buying and selling. Isisay nagbenta. And each farmer, arami kung pira ang kinikita on a monthly basis. Arami po kung pira ang fluctuation, pero si cost of production. And based from that, nasisecure mi po ang purchase order ahead of time at a higher price kasi arami si ipoproduce ninda. And it's tied up to an actual transaction dahil sa sales. So bako siyang survey dahil may actual monitoring. So if we can implement that on other products as well, siguro mas mapapadali ang monitoring in terms of farm production. So, ginigibo mi na po yan in some products, pero bako pa po gabos. And hopefully, makapag-implement makiteg di sa Naga. Hopefully, next year, if possible. Ayun man lang po. Thank you po. Si ma'am po sa Zoom mo. Dumaan po, sir, sa second to the last slide mo po ito. Tungkol na po sa budget. Igo po dumaning item na donations. Siguro gusto ko lang pong malinawan kung ang office po ba ang nagtataong donations or ito na-receive na donations? Ano po, ma'am? Opo, and then one last point po, since we are into big players in the business sector here, did we consider the corporate social responsibility? Yan lang po. Thank you po. Sige po, ma'am, si Inod pong hapot is, sorry. Nagtatak sa isip ko itong CSR. si Inod pong hapot is, donations. Ano po to? Ang donations po ito ang ma-donate po itong lokal na gobyerno. Para po sa para po yan sa mga efforts kang pribado tang sektor na matabang duman sa pag-promote kang syudad. Pag iniling kaya po nindo, ang ITPO, pirang pong tao kang Investment and Trade Promotion Office? 8. Okay? We have to promote. Mas maray po sa mo na kami, imbis na kami lang ang mag-promote. Ang promotion ni po niya nakafocus sa online, etc. tas bisita. Pero dakul pong investment promotion efforts, hindi naman po kayang gibuhon kang opisina. Since pagmati, may mas maray na gibuhon po kang pribadong sektor. Sa ining ko po, ako untayan halimbawa. So, pag investment promotion effort, ang donation pong ito, halimbawa, iba po maduman sa Metro Naga Chamber for their investment and trade promotion efforts, maginigibo pong aktibidad. We're also looking at a certain portion going to the startup association in Naga for them to promote startups, among other things po. Ang aram ko po, naway nailing po kay Mr. De Leon, nagaro sarong investment guide. Sa totoo lang po, mayo sa programa niyan. As in, may mapapanahunan po yan sa iling ko. Pero po, if they are willing to do that, then makakatabang po sa syudad yan, dapat ang suportaran, duman po mahali. Ito pong CSR, ang CSR po, hinahagad na po yan sa mga darakulat ng investors. Kaya may iling po nindo, si mga darakulat ng investors, we always have CSR projects. Halimbawa po itong mga BPOs ang pinakadakula pong beneficiary kang CSR projects po, kang mga BPOs itong ginhawa na ganyo program Ito pong the poorest of the poor, nagtatabang po sinda duman. Among other things po. Thank you. Yaan po sa Zoom ngunyan, si Ma'am Gladys po. May hapot po siya. Ma'am, go ahead po. Yes, ma'am. Hello. Good morning, Sir Well. Hi, Gladys. May lang po, may hapot lang. Actually, para po siyang hapot din po talaga. Nagirumduman ko lang po kaya naging thesis katong estudyante ko regarding sa SEZ, sa Social Economic Zone. Hapot ko lang po kung ito pong plano na magkaigong economic zone ng Naga, parang ano po ba siya itong parang nagkaigwa na po ba ang Naga talagang research
or data-driven po ba siya? Kasi di ba din po mga economic zones na nag-fail dahil din sa mismatch. Tapos, kung duman po ba sa naging study, ito pong profile kang Naga po ba, para siya masimbag siya duman sa, or nagmamatch siya duman sa Igibo na economic zone. Kasi, syempre magiging first po siya sa Naga, tapos data sure. Pero magayon na po siya, very promising din po talaga ang mga economic zones. Pero kung ito pong profile po ba kang city, sila din na pabot sa business, matugma po siya doon sa Gigibo na economic zone. Ma'am Gladys, salamat po sa hapot. Kung nga hapot po, may formal study bakit ang Ginibo para mag-decision po ang syudad na mag-establishar kita po ng special economic zone, ang simbag po, mayong formal study. Ang approach po doon kang syudad, bako pong study, then create the eco zone. Sinaging approach po kang investment board is find the locator. Kasi when you find the locator, you convince the locator to locate in the city. That's your proof of concept. Na pwede, ready ang Naga sa special economic zone. Bago po kita nagtindog ng economic zone. So nainot po na may nag-commit na sa na locator. Umalaog ako dyan kasi gusto ko ang Naga. Kasi ibig sabihin po, ang effort, mahanap kita, kakumbisiron ta, kakulayon ta, aramon ta sa inda, ano ba yan kaipuhan mo para dumang ka sa Naga sa special economic zone? As in, sisimbagon mo yan. Kung Mayo, we will do industry development efforts para ma-meet ang kaipuhan mo. So, kung igwa ng locator, bisa nagsabi na siya, yaon na ako, saka po kita naglaag ng special economic zone. Nayaon ng locator. So, minsan, ang usual kasi approach baga sa eco zone, malag ng eco zone. Kaya, halimbawa po, sa Bicol, there are several eco zones. Pero do you find locators in the eco zones? No. So, ang approach na po, inuton ang locator. Masunod na sana ang eco zone. So, iyan po sinaging approach po kang syudad. Pareho man po sa BPO sorry Kasi po, ang EcoZone para ano ko lang po, ang IT parks po, ito na ilang po nitong IBM, Quantrix, EcoZone po yan. Ang pagkakaiba lang po, bako sindang industrial EcoZone. Kundi information technology parks or EcoZones. Pero po, dai po nainot ang EcoZone. Nainot po ang IBM. Halimbawa, kaya ng IBM na kumbinsir na ang urulay sa laog kang 6 hanggang 8 bulan, titindugan mi ika ni sarong EcoZone. So iyon po sinaging approach. Tamayo man po sigurong lokal na negosyante na malag ng EcoZone, ma-invest sa kadar kulang building na siyang kasiguruhan na may malaog. So iyan po si approach ta. Hello. Siguro po, data papabayaan si Ruel na makatapos kang presentation na data sa bito nini. Alam mo po ang pigahagad niya lang budget, 10.7. Nag-increase lang po siya ng 3 million. Dahil po nindong ikumpara ang sports na pigagastos ta, duman sa sarong departamentong sadit-sadit. Sa sports pa lang, 53 million na. Ikaw pong sarong departamento, gasolina pa lang, 16 million. Iniipon dakulaon na maray na departamento, sadit na departamento, pero dakulaon pa nagigibo, hinahagad lang po sa to 10.7. Kaya siguro, Roel, based on your presentation, baka nga ni siguro kay puan mong dagdagan yan, pero mahagad mga kaming additional output. Kasi from the presentation, this is a very efficient and productive department. Siguro, kung pagbabasihin ta po itong report. Pero ito po ang hallmark kang departamentong ini. Tas, direktamente, dakulaon pong tabang kani. Number 1, ang Naga City po is the most competitive component city, bakong Bicol, in the entire Philippines. Dahil po iyan mangyayari kung maluwi ang satuyang investments, maluwi ang satuyang pagpamaneho kang gobyerno and so on and so forth. Data po yung paglingawan. Most competitive component city in the Philippines. Number 1 po ang Naga. Ikadua, ano po taday kita masyadong namumroblema sa investment?
Ang Naga po dahil natatanggal duman sa 10 next wave cities. Pag nyaong ka po sa 10 next wave cities, katabang mi po dyan si Ruel, ang sa iyang mga team, kaya dahil po kita nahali duman, once you are in the 10 next wave cities, you are in the radar of investors and locators. Ang nagsabi po kaya ng IBM, sa ko ang IBPAP, kaya kung nailing po nido sa report ni Noel, igo kitang 5 BPO companies. Aram po nindo kung pira nag-work sa BPO companies, nasa 3,000 plus. More na, sir? Tama, more or less. Dahil po nindo aram sa sweldo kayang kada bulan, kada kinsinas, nag-iikot pong kwarta sa Naga. Dahil po mababa sa 35 million. Kaya panoan mga bangko ta, panoan mga hotel ta, pati ang mga short time, including the malls, because gulpi pong kwarta ang nag-iikot sa Naga. Ang may trabaho po kaya, ining investment group. Kaya siguro, pag hiling ta po kaniyo, adalan tang maray. Ang last comment ko po, dahil po ni Aram, 62 to 65% kang entire regional tourist arrival kang Bicol region is because of Naga Income Sur. Maski po magtarambling yan sa ibang probinsya, di po nila kaya. Ini pong Peña Francia Fiesta, duman lang po sa traslasyon, ano po nila pirang nag-abot, pirang attender, 750,000 people. Ang pluvial po, 530,000 people. Makarakan po yan sa Naga, mahorotel yan sa Naga, maabir po yan kan serbisyo sa Naga, iyon na po yan ang mga ambassadors for Naga, ipromote ang sa tuyang Naga. Ano pangagadon ta? Kaya siguro, ang mga arog po kaniyo, ang dapat ang suportahan. Permi na pong may kakulangan, pero hilingon ta po, itong mga magagayo na ginibo. I think this is the purpose of this partnership ng City Government of Naga in the Naga City People's Council. So, maraming salamat na maray sa Indo Ruel. Halimi na po yung kaibahan si Ruel, saro po yan sa pinakamahigos sa kaginagalangan na mamayo. Takot lang po ako sa presentation kang amigo ko digdi. Alam po nindo ang mga ma-retire sa City Hall. 94 out of 189. Ang problema, si mga managers ni, mga kaedad ni Roel, aki pa yan sa ko. 94 out of 189 na mga managers, pag marayo na po yan, sino mariribay kayan? Kaya dapat handaan tani. Ini po kaya dakulaon po ang dakulaon ng benepisyo kaniyong sa tuyang pag-uurulay. Nakakaurulay ang tao, kakaurulay ang gobyerno. I think the essence of this exercise is the partnership between the private sector, government, and industry. So, salamat po. Salamat, Roel. Thank you, sir. Ang pinakasunod ko, sir, duman itong short time. pero ano po, we will appreciate kung igwa po kamong sabihin sa mo later, not really now kung they po ready, kung may kaipuhan pang outputs na kaipuhan, then just tell us po. Sa ko, mas maray pong may nag-i-input po hali sa iba para makatabang man po sa pag-refine ka sa muya pong mga ideya as in programa. Sir Ruel, one last question na lang po sa Zoom kasi may saro pa po kitang presenter. Iba po ang ano po, RSR. Library. Hali po ulit ki Ma'am Eden Velarde. Ang hapot niya po, ini pong pig-encourage ng outside investors. Dahil man daw po nakiki-compete sa bank loans na ino-offer sa local businesses. Kindly enlighten me po. Makiki-compete po sa Sa bank loans na ino-offer kang local businesses po. Sa selling ko po, dahil Iyon nga po, oo. In fact, ang mga bangko tapos dahil sa numero ninda, ano po yan kada-kadakol pong naghinahanap lugod sindang mga local na mautang po.
So selling ko po dayman. May nailing lang po ako duman, retirement village. Sa totoo lang po, saro yan sa mga gusto tang ilingon. Later, pero po kung may may igwasa po sa tuyang may pagkaaram dyan, may expertise dyan, para ma-create yang yung sarong investment na arong kayan, baka po pwede tang pagtarabangan. Or within MNDC, pwede man. Although, syempre, dahil po ako taga-Naga, ang bias ko Naga. Yeah. Salamat po, sir. Mabalas. Salamat pong maraming, Sir Ruel. And ang last presenter for the day is Sir Rico Binluan, City Librarian of Raules Roco Library. Maray na hapon. Kami actually ang pinakainot, kaya lang inagyan kaming bagyo, kaya day kami nakainot na mag-present. So, 2 years ago, ang kapot po kan sa indong lingkod, ang Bicol Science Centrum, saka ang Raul S. Roco Library. But fortunately, this year, mas nakafocus ako sa Raul S. Roco Public Library. Let us review po kung ano ang mandato o ang vision kang Raul S. Roco Library. Kung maririparo po nindo ang Naga, sabi po katong writer na si Christian Cordero, mas nagdadakol po ang McDo sa Jollibee. Pero po, ang library saro sana. But hopefully this year, in partnership with the Department of Education sa program nindang Learning Recovery, magdadagdag po kita ng library, pero bako po sa bilang public library, but as a library corners, duman po sa mga dakulang public elementary schools. So ang vision po kang Raul S. Roco Library is as the principal depository of organized information for culture and research. Ugwa pong mga nagla-library po digdi, ugwa man pong mga librarians sa Bicol, na dai po organisado ang sa indang collection, just to showcase their library, their facilities. But when you go to the library, dai po organisado kung saan makukuha ang libro. Mahiling man po nindo yan sa gabos na public libraries sa Bicol. Ang Naga po, we have 13,000 collections. Ang reserve tapo nasa 3,000. Included po dyan ang thesis kang Ateneo, UNC, and Naga College. And uga po kitang mga personal collections ni Dr. Bienvenido Santos and then ni Senator Raul Roco. Ang mission po kang public library is to enrich the quality of life for local citizens through programs and services that utilize culture and information resources in the most efficient manner. For 5 consecutive years po, ang public library budget nag-aabot sana sa, ang operational cost niya average is around 600 to 700,000 for a year. That is close to around 50 to 60,000 a month ang budget me. Nakaka-survive po kami, of course, kasi we are prudent in spending the taxpayers' budget. May hiling po nindo na ang budget for the next year, iyo po nasa 620,000 po. Yan po ang operational cost me. Naka-include na po dyan ang subscription sa periodicals, subscription pagbakal po ng libro, that is separate, that is 600,000. So closely, ang budget po sa operation 620,000. Ang pagbakal po ng libro nasa 500,000. Ang personnel po nasa 3.7 million. Tano po ta nag 3.7 million. Mas dakol po si mga permanent employees. Pero don't worry po, ugwa pong tulong empleyado na ma-retire this year. So mga permanent position po siya. Haloy pa po ako ma-retire, nasa 44 pa lang po ako. So ini po ang pinaka-basic na expenses kang public library. Mahiling po nindo yan. Dahil po kamo makakailing ng pagkupit kasi mas actual expenses po ako pang nagagastos. In fact, there are expenses that is charged to the office of Senator Roco na lalo na duman sa pag-maintainer kang Raul Roco memorabilia. So, iyo po yan ang pinaka-budget.
Iyo man sana yan ang hinahagad mi. In fact, garo sarong program sana yang Peña Francia Fiesta. Iyo man sana po yan. Kung may kaputan po, tabaka po mausog nindo ko, tama alas 12 na. Thank you po. Tapos na, sir. Sir Rico, tapos Yes ko na po. pala. Salamat po. Mga question po para ma-entertain na ni Sir kasi may nasa Zoom. May nasa Zoom na sige po, po. Sir Rico. Question po from Ma'am Eden Velarde. Paano po ang pag-decide kang needed books for the library? Actually, ugwa po, 4 years ago, before the pandemic, nagkaugwa po kita ng local accreditation. Ang component po kani, ang chair, si mayor, ang co-chair po, si SP Chair for Education, si Councilor Greg Abonal. Tig-evaluate po ninda ang public library in terms sa instruction, sa services, sa collection, as in sa community outreach. At nanotaran po na saro sa mga maray na collection kang public library, iyo ang local history. So our mandate is to promote local history as compared, we cannot compete with academic libraries kasi ang mandate kang academic libraries, mag-provide ng instruction sa mga college tertiary courses. Unlike sa public library, we are just only a supporting role. Bako po kami si Coco Martin. Kundi kami po si mga nag-aagi-agi sa naduman sa pelikulang probinsyano. In fact, if we are trying to impose what the local library has, we would like to showcase the local history materials of Naga and Bicol because that is what the Naga Library is all about. And if you are questioning about the policy in the selection, they are not different from other academic libraries. We would like to see whether kung ano po si itong target kang mga books, pag naglalaw po, nagre-register, saro po sa hinahapot ninda, ano po si mga librong kaipuan ninda. And then, dine-generate mi po si statistics. That's the time na saka kami nagpo-purchase ng books. Pero as of this time po, sa 2 taon po na mayo managlalawag sa opisina mi, sa hiling ko po, may din kaming binutasan na budget para sa libro kasi pinull out si budget ming sa books para sa vaccination. So, ngunyan lang pong taon kami makaka-focus sa acquisition kang books. Salamat po. Maya na pong hapot. Si Sir Daniel po yata may clarification. Sir Dan, maray na Aram mo ga ang Naga, well-known sa technology. Saka iyo ang gusto tang mabisto ang Naga, nakitang nanginginutan sa e-governance. Ano pong plano nindo na ang sa tuyang mga libro maging online na? As in, ang mga libro to, mga e-books na. Para dahil naman magduduruman, pwede na lang maida-download, pwede nang ibababa. Salamat po. Para we can really be called a digital city. Iya po, sir. Actually po, Naga is always the pioneer sa mga programa po sa digitalizations. In 1996, ang Naga Library ang pinakainot na may internet services. In 2000, ugwa na po ang library ning website po. And then, in 2004, ugwa na po kitang online public access catalog na po nasa harong ka, nahiling mo po si bibliographic information kang libro. Ano si title, ano si author. What is missing is, ano po itong online circulation. Kasi, may kadikit pong problema, kadikit man sanang problema sa purchase po kang mga electronic materials, pati sa online subscriptions. Kasi kadaklan pong online subscription, nasa dollar pa siya eh. And in fact, kung i-evaluate na po si pagpo-purchase ta ka mga online saka digital materials as compared sa physical, iningunta po siguro si itong pinakahuring output kung ini makakatabang. If this is only advantageous to a few person, siguro mas tatawan kong doon si mas dakula. As of this time, huwag pong sarong nagsurat kay Mayor na nagsasuggest na magkaugwaning online subscription po lalo na ang Reader's Digest ko niyan, mayo na po. Online na din. Pero what we are trying to propose now is to bring back the library readers to the library again and gamitin po ang library
may mga ibang opisina po na pwedeng mag-promote kang paggamit ng online, but we are not in hurry na may establish po yan. Para sa suggestion po, we welcome na magkaugwa pong online services. At the same time, welcome naman po kung tatawan kaming dagdag na budget. Okay po, Thank you Sir Rico. Ako po nagpapasalamat sa imong presentation and sa mga nainot pa pong presenters. And sana po itong public library ta is maging maayos na naman po sa mga bawat eskwelahan, mga kaakian na nagdadyan sa Indo, na kung saan kay itong mayo pong pandemic, talagang kadako lang nagdadyan, iba-ibang eskwelahan po. Sana maibalik man po gararay itong programang ito. Sa November po, i-launch po itong mobile library. Nag-donate po si Mrs. Sonia Rocco ng sarong van. Ay, na salamat po. iikot-ikot po si Ayan mga po. libro. Sa 27 barangay na naman po. Ano. Okay po, salamat pong maray. And sa mga stakeholders na yaon digdi, NCPC Board of Director, BPC President from Carolina, Mrs. Abilina Andes, si Ma'am Bicolanas Agriculture, Senior Citizen, PWD, and siyempre po from City Planning na yaon man talaga po ang sa indang pasensya permi. And the Senior Citizen, Siya po ang counterpart kan City Agriculture sa Senior Citizen. okay po, salamat pong maray. Happy lunchtime. Sir, Sir Tupe po and Sir Joey Mishing from Secretariat Staff po kang NCPC. Salamat po and at siya na po naman po kita mabalik, 1:30. Salamat.